the Lord! Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamalapit si Praise God. Ngunit balo ka ng pinakamataas ng pagpuri, paglali, pagdadakila ay sa ating pinakamalapit si Praise God. Double honor. Doble paggalang po sa ating Evangelista Pastor Wildy Staradal Bidan Praise God. At sa mga pag-aalala, iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Salmedan Praise God and whole family of Almeda Children at sa lahat pong maminamahal ng ating mga beloved elders, ating mga beloved manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher kay Buboy Nier, President Katuwang, ang kanyang mahal na anak, ating beloved Ate Divines Nier, President, at sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan manbaguan, at sa lahat po maminamahal ng naabot kung nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po, President, maging sa lahat maminamahal ng ating nanonood po ng ating live webcast in Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na abot nito, Praise God. Magandang oras po diyan, maminamahal. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay si Praise God, na narito tayo maminamahal sa muling pagsasagawa ng ating pananabahan ng ating banal na gawain in Praise God, na ito ay ating general service, maminamahal, ating Sunday service, maminamahal. Na dito maminamahal na sabi ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ng ating pagkakatipo na gaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na ating namamalas na malapit na yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalapay si God. Nariyan ang sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, 6 na araw maminamahal na binigyan tayo maminamahal upang ipagtrabaho ang lahat maminamahal ng ating gawain. Praise God, ating pag-aaral, mga negosyo, mga trabaho maminamahal, anuman ang ating mga ginagawa, 6 na araw ipinagkaloob ng ating pinakamamalapay Jesus Praise God. Ngunit sa ikapitong araw ay Sabat sa ating pinakamamalapay sa maminamahal. Sabi, pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus na walang anumang, sabi nga, mga gawa na ating gagawin. Praise God. Maging ating mga alagang mga hayupan, maminamahal. Sabi nga, maging ang ating baka, sabi niya, Praise God. O ating mga alipin, maminamahal, yung mga kasambahay natin, maminamahal, na riyan maminamahal ating mananampalataya, Praise God. Na sabi nga ay talagang ituon natin, maminamahal, yung ika-7 araw na Sabat para sa ating pinakamamalapay si Praise God. Kaya may maminamahal, kaya nagtataka ang iba maminamahal, kung bakit ang ating banal na gawain, maminamahal, ating Jesus Miracle Crusade International Ministry, Praise God, mayroon 3 araw, maminamahal. Sa totoo nga lang, maminamahal, kulang pa yung oras, maminamahal, upang mabuo natin yung 1 araw, maminamahal, dahil halos kulang ng sa 24 oras, kulang ng 3 oras or 4 na oras, maminamahal. Tapos, pagdating mo pa rito, maminamahal, hindi ka pa nag-concentrate, maminamahal, nabawasan pa, maminamahal. Kaya sabi nga, talagang wisdom, knowledge, understanding ang binigay ng ating pinakamamalapit sa ating ginagalang Evangelista Pastor Wildy Staradal Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, Praise God, na sila yung naglagay, maminamahal, ng ating pananambahan sa Wednesday, sa Friday, at talagang sabi nga, sinusunod, maminamahal, yung kung anuman, maminamahal, yung nakasaad sa Biblia, maminamahal, Praise God. Na sabi nga, katulad ng ating Friday, yung pag-overnight, ay sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, tayo mga puyat, maminamahal. At yung ating Wednesday service, maminamahal, na talagang sabi nga, karagdagan doon, maminamahal, upang mabuo po natin yung 24 hours, maminamahal, na sinasabi ng ating pinakamamalapay Jesus, Praise God, na 1 araw na para sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God. Kaya meron tayong mga Bible study, maminamahal, na binubuksan in Praise God, upang maminamahal, mapunuan, maminamahal, yung ating pagpupuri, maminamahal sa ating pastoral house, Praise God. Yun ay karagdagan, maminamahal doon sa 24 hours na hinihiling ng ating pinakamamalapay, Praise God. Na nandun, maminamahal, sabi pa nga ng ating pinakamamalapay Jesus, Praise God, na narito ay ibigay po natin, maminamahal, yung 100% nating pananampalataya at pagpupuri sa Kanya. Praise God, na nanarihan maminamahal, katulad na sabi nga, ang example lagi natin, maminamahal, yung punong kahoy, maminamahal, na talagang nagkakaroon ng sanga, maminamahal, may mga dahon, Praise God. At kung ito na'y nagpupuri na sa ating pinakamamalapay Jesus, yung mga natutuyong sanga, maminamahal, mga natutuyong dahon, Praise God, ay nangalalaglag na, Praise God, pag ito'y hinihikpan ng hangin, Praise God, yung mga tuyong sanga, tuyong dahon,
Ito'y nangangalaglag example po sa ating mga Kristiyano, maminumhal, sa ating pagpupuri, maminumhal, nandoon maminumhal lahat ng ating mga problema, mabibigat na pasanin, maminumhal, mga suliranin, praise God, na ito'y maminumhal nilulutas na ng ating pinakamamalapay sin praise God, at nandoon maminumhal sa ating pagpupuri, maminumhal, na dito'y pinapalakas tayo ng ating pinakamamalapay sin praise God, na narin maminumhalin, bukod sa pinapalakas tayo, maminumhal, binibiyayaan at pinagpapala tayo, maminumhal, praise God. At narito, maminumhal ating banal gawain, maminumhal ay masasaksihan nyo rin po, praise God, ating pag-awitan ng masayang awitin, at ating nariyan maminumhal ng malumanay na awitin, praise God. Narito, maminumhal sa bawat ating ialay ng mga awitin, praise God. Dito madaluyan ng ating mas tamis sa balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, na dito maminumhal ay diyon ay pinapalakas natin ang ating spiritual na espiritu, praise God. At sa ating papatuloy natin paggawain, masaksin nyo rin po, maminumhal, ang iba't ibang maminumhal na buhay, patotoo ng ating mga bilabod kapatiran, maminumhal sa kanilang ihahayag, praise God, kung paano kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa mga malulubhang mga karamdaman, na rin nilutas ang kanilang mga mabigat na problema, at sila sa mga oras to, maminumhal, ay tumatamasa na ng mga biyaya at mga pagpapalan na gagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At na rin din po, maminumhal, ang awitin po ng mga different choir, simula sa adults choir, maminumhal, at sa mga children's choir, ating beloved youth and singles choir, maminumhal, at ng huli, yung beloved finest choir, maminumhal. Narito, maminumhal, muli natin kakatagpuin ang matamis sa banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, at pagpatuloy, maminumhal, masaksin niyo rin po, maminumhal, ang pagpaliwanag po sa pagbibigay, yung kasampung bahagi at handog, maminumhal, na dito inuutos ng ating pinakamamalapay Jesus upang maminumhal, walang magkasala, maminumhal, na naran maminumhal, dito sinusubok ang bawat pag-ibig, praise God, ng mga Kristiyano, maminumhal kung hanggang saan katapat maminumhal ang mga Kristiyano sa kanilang mga pag-ibig sa ating pinakamamalapay Jesus sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, praise God. At sa pagpatuloy natin gawain ng huli, maminumhal, yung pangangaral ng balang salita ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Sabi ko nga, maminumhal, literally, tayo kumakain, maminumhal ng mga pagkain, mga nakakabusog ng mga pagkain, at lumulusog ang ating mga katawan, lumalakas tayo ating physical na pangangatawan, praise God. At nandun, maminumhal, sa ating spiritual na spiritu, maminumhal, kinakailangan din po ating kaluluwa kumain din po ng salita na ating pinakamamalapay sa ating pakikinig at pagsasagawa ng kanyang banal na salita. Ay nandoon, maminumhal tayo, sabi nga, sa mga oras na yan, maminumhal, diyan kapag papalain ng ating pinakamamalapay Jesus at ang iyong pananampalatay, palalakasin ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kaya maminumhal, at gumagamit din tayo, maminumhal, ng ating mga panugtuging, mga katulad maminumhal ng gitara, mga piano, nasa huling mga banal talata sa Psalms, maminumhal, yung mga talata na yan, praise God, nandoon yan, maminumhal, yung mga matutulog na simbalo, maminumhal, minsan gumagamit pa tayo ng mga trompeto, maminumhal, yung mga trompeta o saxophone, maminumhal, nariyan yan, nakasaad yan, maminumhal, dahil sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, na luwalhati natin siya sa bawat isa, maminumhal, na talagang ibuhos natin, ibigay natin yung 100% nating pagpupuri sa ating pinakamamalas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalas. Praise God, kaya sa mga oras na maminumhal, habang ating hinintay pa ng ibang mga kapatiran, na nariyan naglalakbay patong sa ibang gawain, maminumhal, tayo na po ay magkaisa na magpuri, manalangin na, praise God, upang kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa ating banal gawain, praise God. Ganyan po sa lahat ng ating mga kapatiran, hallelujah, nariyan na patungo sa ating gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito maminumhal sa Sangkar City, Pangasinan, sa lahat maminumhal nagsasagawa ng ating banal gawain, ang lahat ng ating mga kapatiran ay pag-ingatan at paratingin na malahati. Kaya magkaisa na tayong manalangin at magpuri sa ating mga manalangin muna tayo, praise God, upang sa gabayan at nariyan na patnubayan tayo ng ating pinakamamalapit. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapit. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang mapagpala po ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat, ang pinakamamalapay Jesus. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, sa iyong balang harapan, hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran, hallelujah, ginabayan po sila, hallelujah, hallelujah, pinarating ng malhati sa malgawain. Narito kami ngayon sa mga oras to, sa iyong balang harapan, na nagkatimpun-tibon na rin, nagpakapakumbaba, humining habag,
kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nang sumpuan ang bawat isa amin na nandun na nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay, susugasan mo kami ng dugo. Na umagos din sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, dinadalangin ko po sa pagkalatang panalangin po ng aming Evangelista Pastor Wildy Stradalmeda. Langisan mo po ang bago itong balgawain sa aming pag-uumpisa, sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awitan Madyo po song, solemn song, sa bawat aming iaalay ng mga puring awit, malapay sa halya, na rin halya, gamitin mo po ito bilang dalayon, halya, ng matamis sa mga presensya, upang sa lahat ng mga malapay sa mga kapatiran, sila'y lumakas, sa iyong halaya sa pananampalataya sa iyong malapay sa halaya. At ngayon din po, langisan mo rin po sa aming mga kapatiran na rin magpapahayag ng mga buhay patotoo, ako po mabigay na kanilang maipapatotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa mga maluhubhang makaramdaman, nariyan nilutas sa kanilang mga mabigat ng mga problema, na nariyan sa kanilang bawat ihayag ng mga patotoo sa lahat ng mga pakinig, lalo na sa mga baguhan po namin na rin nanonood po na aming live webcast sa YouTube, sa Facebook, na rin sila rin po yung makomberte at kung saan man naroon sila, saan malapit, halang banal gawain, sila rin po tumungo at makasama pa namin sa upuri sa iyong malapit sila sa awitin ng mga different choir, simula sa adults choir, children's choir, singles choir, youth choir, hanggang sa finest choir, na rin sa kanilang may ihalil mga paawitin, malapit sa minsan pa, na rin lagisan mo po ito halaya bilang daluyan, hindi matamis sa malang presensya, at malapay sa halaya na rin din po halaya sa pagbibigay po rin halaya, papaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagi at handong halaya magbigay ng mga talata ng aming malapay sa mapakinig upang sa lahat ng mga nakakakinig, halaya mga kapatiran, halaya lalo sa mga kapatiran po namin hindi pa nakakasunod ng kasampung bahagi at handong malapay sa ikaw pong bahala, malapay sa magpaalala sa kanila na napakahalaga halaya kasampung bahagi at handog na diyan sila malapay sa sinusubok kung gaano sila mapagmahal sa iyo malapay sa halya. Nandito ay pagpapalain mo kami na mahigit pa sa mga inaasang mawagpala malapay sa langit. Sa mo rin po ang mga ngaral banal salita, hallelujah, ng iyong banal salita sa bawat ikatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya. Ikaw po magbigay ng mensahe malapay sa halya ng aming pag-aaralan sa hapon na yun. Pagpalain mo po ang banal gawain hallelujah sa matapos malapay sa halya. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na rin nagsasagawa ng balagawain na ito. Pakaingatan po at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway sa pagkalat ng panalangin na biglang pa sa banyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God. Sa moro sa minamahal, bago tayo magawit ng masayang awitin, tayo po muna mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapis. Praise God, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging awit para
sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig ko'y langis sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa aking Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, O Panginoong Jesus. Purihin ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tunay. Sipan ay laging lito. Diyos, ikaw na ba'y tulo? Landas ko ay nasa kadiliman. Tinihan ang nilalakaran. Hirap at tungkot ay lagi pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y raning hinahanggang tunay. O Kristong salamat sa'yo magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dating di na ko na tunay. Kristong salamat iyong magmamahal. At ngayon di ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Isulutay liwanag niya kang lang sa aking lahat. Pag-ibig niya laging namamahal. Suho nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap
hinaparang buhay ko'y dahil hinagutang gustong salamat sa iyong pagmamahal na si Kristo'y hatid na nagbuang lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dahil hinagutang gustong salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang lang sa akin. Pag-ibig niya'y laging namamaraso nang si Kristo at hinatagpuan lahat ng hirap hinaparang buhay ko rin hinagunyang urang Kristo's salamat sa iyong magmamahal na si Kristo at hinatagpuan lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dahil hinagunyang urang Kristo's salamat sa iyong magmamahal sa aking kahinaan. Oh, lago si Madura si may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabay. O Jesus, dinadala sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa nalagawain mo, O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Okay, ganda ng pakisaya ng buhay ko sigla. At ako'y maghahanda at naawit ng papuri sa Kanya. Sa mundo, ito ang harang ng gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad rin ng isang umaga may liwanag na ang buhay kung ngayong Israel. Galing din sa kaling punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sa mga niya lamang natama ang magmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan sa piling niya. May walang hanggang buhay ang mundo ko'y
punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumi, may umaga man ikabig, nandang si Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumi, may umaga man ang darating, nandang si Kristo kapiling. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko ng silang hallelujah. At ako'y maghahanda at haawit ng papuri kay Jesus. Sa mga ito ang araw, nagkuha ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga, si Kristo na iyong kasama. Tulahin ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing sa kadilim, puno ng hirap at pagdurusa. Sa bagay, sa Kanya lamang na dumahang pagmamahal. Laging maganda ang umaga ko, si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumi, may umaga pa rin darating, nandang si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi ay lumay, may umaga pa rin darating, nandang si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa hiling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumi, may umaga pa rin darating, nandang si Kristo kapiling. O napakaligaya at kahanga-hanga sa aking pagmasid, at ang nagkakaisang lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwira. O napakaligaya at kahanga kung tayo'y nagbabaliya. Iwasan ang tampo, nagmamahalan, Yes Lord, hallelujah. Kay sarap magpuri, kay sarap umami sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipan niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Yes Lord, hallelujah. At napakaligaya at kahanga sa aming pagmasid, ang nagkakaisan lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanyang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwira. Yes Lord, hallelujah. O napakaligaya at kahanga kung tayo'y nagbabatihan.
Di nagkingkinan at walang tamang, kundi nagmamahalan. Kaysa na magpuri, kaysa na pumawi sa Diyos nating ang mas langit. Hindi ko niya tayong magkakalapit o magkasama-sama. Oh sir, be all God can know my heart. Right be it all, my home. And see if there be some we can reason be. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong halaga, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong bayan, banal mong pangalan. Ikaw, Diyos na nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aking buhay. Paglilingkuran kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong halilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aming buhay. Sasambahin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong halilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan, yes Lord, sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May bagong buhay, Lord, hallelujah,
sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu ng Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Mag-ingat-ingay, maya't maya ibabang sa'yo. Mag-isang subok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ganapin sa ating higit. Pangamba'y tumatalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang magbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Mga ba'y tumatali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang magbabalik sa mundo. Panampalataya na nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. He'll lift the up from the miry clay. He planted the palm tree on the highway. And it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left to be up, up, up. He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet on the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Oh, kay sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang bigilan pa iyong naradarama. Ikaw ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y muro ng sigla. Sa iyo ako ay aawin, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ay sasamba.
Nagpapantay sa mga ibig ko, ikaw lang buhay ko. Ay sarap talaga papuri sa iyong Panginoon. Di na kayang bilang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y muna sila. Sa'yo ako iaawin, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ang iya'y sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. O napagpapuri mo dahil hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Maghilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakila sa salamat ang hiyahan ko. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko
dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo kitang patutunguhan. Subalit, hanggang kilala kita, ang katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tulog mo'y masaka ng buhay. Ilang pagsasalamat ang iyong bukong buhay. Ilang pagsasalamat ang iyong buhay. Dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang ibig kong gusto. Para sa iyo ang aking awitin, dahil lang pagsasalamat ang iyong Diyos. Karapat-dapat ka purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig kong gusto. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalan, di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at maglilingkuran ng papat. Dahil na pasasalamat ang iyong dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig kong gusto. Para sa iyo ang aking awitin, dahil lang magsasalamat ang iyong Diyos. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig kong gusto. Para sa iyo ang aking awitin, hindi dapat sasayang ang lahat ng kapaboran. Doon ay di na luluha, papahinga ang luha sa ating mga mata. Kailangan mangyari at ako maging huli. Siya yung tanapin at sa araw niyon siyo'y magkapil. Sa araw niyon binan mo ang langit ng kay ganda. Basta mo at naroon siya liwanag talaw. Siya'y sisikat magpapailan sa araw niyon. Hinan mo ang langit at may ganda. Basta mo at naroon siya
liwanag ng lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Happy, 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 yes Lord. Happy tayo. Praise God and praise Him. Who are weaving His right. I want you to know how happy tayo. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy tayo. Happy, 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 Lord, happy tayo. Praise God and praise Him. We're living this world. I want to know how happy and happy. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy tayo. Oh, He's a little light of mine, that a light of mine. I'm kind of pretty shine. I'm kind of pretty shine. I'm kind of pretty shine. Oh, He's got a light of mine. I'm kind of pretty shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come. Oh, repeat and oh, repeat to my Father's sound, to my Father's sound, to my Father's house. Oh, can oh, repeat to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, people they carry low. With the twinkling of an eye, oh, we got there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, people they carry low. We did the twinkling of an eye. Oh, there's a whole lot of people going home. Magagawa na wala. Halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama, iwang sinarin ang problema. Isang hatandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang makagawa natin ang lahat ng bagay. Halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sinarin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to go. We come to glorify the King of glory. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the King of glory. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, till we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to leave far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the
Christ Jesus, we have the sure victory. He the name of Jesus, name of Jesus, we have the sure victory. He the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of Christ Jesus, tell me whole, set me whole. In the name of Christ Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His song, and I'm holy, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His song, and I'm holy, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His song, and I'm holy, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, His song, and I'm holy. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, that must be send the Lord. It's not by might, nor by power, and that must be send the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit send the Lord. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. Oh, this mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Devil have bound, but Jesus set me free. The devil have bound, but Jesus set me free. The devil have bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free.
I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, the best life of all. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life but so alive. I know since Jesus came, nothing can satisfy like Jesus' sweet. He makes my happy heart sweet. Walking in Savior's way, happy more. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus, the best life. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life, but go. Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus, sweet. He makes my happy heart sweet. Walking in Savior's way, happy more. Living for Jesus my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will give him still rejoicing. Has the trouble on my way. Let it down, move on. The faithful man, the song ring out, let the joy begin. For without you now, it is sure to win. Pride of faith, wait today. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing. Has the trouble on life way. Let the time move on. Let the faithful man, let the song ring out. The joy begin, for without you now, it is sure to win. Pride of faith, wait today. From the rising of sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Mine, Jesus is mine. Mine bread and berry, mine bread and cherry. Jesus is mine. Mine all the time, but He's mine. Oh mine, Jesus is mine. Mine bread and berry, mine bread and cherry. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, but He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every conquering promise ever won. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every conquering promise ever won. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty can sing. Saving me, keeping me from all this shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty can sing. Saving me, keeping me from all this shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we are rejoice, and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We are rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, the joy of the Lord. Rejoice, the joy of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See me,
Amen. Children of the Lord, sing it. Amen. Amen. Children of the Lord, say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Children of the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Down in my heart. I got a joy, down in my heart. Down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart. Down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart. So say, well, I'm so happy, so I got a little peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a peace by understanding down in my heart. Down in my heart, down in, I got a peace by understanding down in my heart. Down in my heart to say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's a who goes to find, giving me life, giving me life, giving me life. It's the Holy Ghost to find us, giving me life. Jesus, giving me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Oh, pumping every said, pumping every said, pumping. It's all over me. Oh, pumping every said. Jesus, pumping every said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Oh, pumping every step, pumping every step, pumping. It's all over me. Pumping every step. Jesus, pumping every step. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. And all that is within, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his bless his soul,
Hindi palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Sabi ng Praise the Lord! And praise God, natapos sa minulang pagpupuri ng masayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. At apidad ako na sa ating mamalaman na awitin at ilutin sa pagkawain mo binibigay pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Father Alvin Reyes. And praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating hingin ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapi noon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat malapi noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Narito po kami umalapi noon. Hallelujah. Hallelujah. Sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan, umalapi noon sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Sa nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya sa iyong harapan, malapi noon. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapi noon, bawat papuring awitin, iaali namin sa iyo. Gawin mo lamang po malapi noon, daluyan ng masaganang pagpapalang iyong abang lingkod. Umilos ka sa aming kalagitnaan, malapi noon yung ibusyong matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlangkas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I'm in some wonder, consider all the works thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy
joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art. How great thou art. Dakilang Diyos, kung aking namamalas ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakila ka, ang Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na
pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinago, nagliwanag na bigay. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong magkasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. Do the music of the flute and the harp, do the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are there within. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Puting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng flauta at
kudiyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalang ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matanong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatag
tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko ilaan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko ilaan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang
ay tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maguhit mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Hallelujah. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came
Hallelujah. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. Hallelujah. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to
praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muli balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan.
Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas ko, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sa iyo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas
oras mo na hindi pa dinanan ng lahat ng tao na ba ang Diyos sa kanyang pangako sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya na sa'yo sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sa'yo sa pagdating ng pagsubok. Lakas niya sa sa'yo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging itong-ito, Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako lubos na iyong binago. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if
you happen to us. How are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my power, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a beautiful tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout from the mountain top, proclaim it on the city street, sing it everywhere you go. Tell everybody you're weak, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaiming on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you're weak, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory. Amen, hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from massive, that was thunder. I have a new heart, He has my pride. I was ashamed of Him, but now I proclaim Him, and I tell my story. Yes, I will give Him glory, I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory,
hallelujah, I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice. Hallelujah. In the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Rejoice in the Lord, for rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went through water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. Amen. Joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Oh, rejoice, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, yaang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, na ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit.
Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. There's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. There's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. We're singing and shouting for Jesus, bring me home. Some people are understanding for Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. We're singing and shouting for Jesus, bring me home. Some people are understanding for Jesus in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan mo natin pinakapamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan pa natin minsan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. This is the day of the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na tayo nandito minamahal upang papurihan pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa lahat ng mga pagpapala na patuloy pinagkaloob ng ating pinakamamahal Panginoon, maging taglay na kalakasan na patuloy pinagkakaloob sa atin. Atin talagang pasalamatan naman minamahal. Samantalahin natin sa araw na ito. Hallelujah. Na talagang nating ipapabot ang ating dakilang pasalamat sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Dahil tunay na ang ating dakilang Diyos ay dakila sa lahat ng dakila. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Valdez Alameda. At ganoon din sa mag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant Pastor Linus Alameda. Hallelujah. At ganoon din ako ipapabot din ng pagbati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Alameda. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vinesir. Hallelujah. Sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon sa ating mga minamahal na ating beloved choir, beloved instrumentalists, hallelujah. Sa ating minamahal na kapatiran, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang wag natin tipirin yung ating pagpalakpak minamahal, hallelujah. Tunay na talagang ang pinupuri natin, ang pinapalakpakan natin, hindi yung nakatayo dito sa harap, kundi minamahal ang ating Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, sabi nga po nila minamahal, yung pagpalakpak, talagang nakakabuti ng sirkulasyon ng dugo yung minamahal. Kaya ang pagpalakpak nyo, pagpalakpak, huwag niyong titipirin minamahal. Nakakabuti yan sa atin, higit sa lahat, pupuri tayo sa ating buhay na Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At ito po'y dadako minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay minamahal, ito ay mga tanda na mga ginawa ng himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ito ay tanda ng pagiging Kristiyano minamahal. Hallelujah. Nasabi nga ng banal na kasulatan na ito yung mga tanda kapag ka nasumpungan mo ang buong katotohanan, yung mga karamdaman gagaling, yung mga talagang matagal ng panahon na talagang nagpapahirap sa iyo ng mga bisyo, hallelujah, talagang paalisin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe mga tandang yan, manmahal, hallelujah, maging pag-iingat ng grabe ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, sabi nga Marcos 16 hanggang 18 mahal, na talagang yan ay tanda mahal, na talagang huwag kalimutan maging sa ating mga binamahal na viewers, kapag ka mga tandang yan mahal, yung mga pagpapagaling, dahil sabi nga nila noon na daw yun, hindi na raw ngayon, tanda natin, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kahit ang mga tandang yan talagang mananatili, manamahal sa mga pinili ng dakilang Diyos. Kapag sa mga minamahal na viewers ay yung mga pagtanda ng pagpapagaling, yung mga pag-iingat ng dakilang Diyos, yung mga pagtanggal ng mga bisyo yan, hallelujah, at hindi nagaganap sa inyo minamahal, umalis na kayo sa inyong kinalalagyan, hallelujah, dahil dito buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, talagang yan ay grabing pagpapala. At sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talata 14, sabi po, at ipangaral ang Ebanghelyo ito sa kaharian, sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Talagang sabi nga, talagang wag daw nating talagang kalimutan ang mga pagpatotoo yan. Kailangan talaga nating ipatotoo yung mga bagay na gawa. Lagi nga po nating sinasabi na mahal, na talagang ating ipalakpak once na nakakapugtos po ang ating dakilang Diyos, dahil yan ay hindi patotoo ng ating mahal na kapatid, yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At sabi nga rin po ng Hebreo, Kapitulo 13, talata po 15, sa pamamagitan niyan ay maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid bagay ang bunga ng mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. Atin daw talagang ipahayag ang kabutihan ng Diyos, ang kabutihan niya, ipahayag ang kanyang banal na pangalan. Talagang atin talagang ikwento sa lahat, ipatotoo sa lahat ng tao, minamahal. Hindi lamang dito sa church, minamahal, talagang kahit sa labas, minamahal, upang makita nila kung gaano kabuti ang Diyos, at sila rin naman ay talagang magtamasa ng mga pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ating muling pinapaalala na mahal, kapag ka nakakamuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, talagang wag na ipagkait yung ating masigabong palakpakan lagi, hallelujah. Yan ay talagang isa yan sa grabing pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na pong banggitin ng mga bagay ng mga mapalad natin mga mahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo upang sila makapaghanda po mahal. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved beloved brother Marlon De Vera, at ating pong pinaghahanda at sunod po sila ng ating beloved adult choir, at ang pangalawa po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord. At pangatlo po ang ating beloved brother Rumel Dumantay. Sunod po sila ng ating beloved children's choir. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Maribig Amaro. Sunod po ng youth and singles choir. Ang panglima po ay ang ating beloved brother June Dumondon. At ang pang-anim na po ang uli po magbabahagi, ang ating beloved sister Jemima Benitez. At ang ating beloved finance choir. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At yan po mga mapapalad na mahal na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. At mangyari po lamang na mahal sa mga magbabahagi na po ng buhay na patotoo upang hindi po tayo maantala na mahal. Dahil nabanggit na po sila, maghanda na po dyan minamahal ang mga magbabahagi po ng buhay na patotoo. At talagang atin talagang i-direct to the point yung ating ipapatotoo minamahal. Hallelujah. Talagang wag na nating ikwento minamahal kung paano i-direct to the point natin, dahil talagang medyo maikli po yung ating oras minamahal. Talagang upang lahat ay makapagpasalamat po ng maayos minamahal. Hindi baling talagang wag natin i-detalyo, talagang yung banggitin natin yung mga main na patotoo natin minamahal. Hallelujah. Talagang nandun naman mahal, talagang magsilbing pagpapala man mahal. At sa hindi na po pagtatagal man mahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Ang pinakataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang, pabati ng isang magandang
umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radal Meda, the end time prophet of loving God, mga minamahal. At lagi po natin inaalala mobile turing isang aral at po minamahal ginagal na assistant pastor, Lina C. Almeda sa mga beloved children. Sa ating pong minamahal manggagawa sa dakong ito, sa inyo mo po mga minamahal datihan man, isang upalang umaga at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, ay isang upalang araw po sa inyo. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal na ako pumuli narito upang aking isa-isa na ang kabutihan mga Panginoon. Way back 2013, mga minamahal lang ako po ay kahabagan naman po yung maligtas. Ako po yung may karamdaman noon, skin allergy, mga minamahal, at ako po yung allergic, mga minamahal, sa seafoods, mga minamahal. Particular na po, mga minamahal, sa hipon, mga minamahal, at pusit po, mga minamahal. Lalo na po yung sausawan po, mga minamahal, tulad ng bagong at alamang mo po, mga minamahal. Kapag ako'y makatikim lamang noon, talagang atake yung aking karamdaman, mga minamahal, at nakukos ito, mga minamahal, nasusuga aking katawan, mga minamahal, sa aking pangamot, mga minamahal. Kaya kapag ako'y pumapasok noon sa aking pag-aaral ng ako'y koleyo, mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang po ang aking may pangligo sapagkat napakahabdi, mga minamahal, nung mga sugat dala ng aking allergy na ito, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, na nga ako'y makakilala sa gawain malapay noon, sa kanya, mga minamahal, sa kanyang gawain. At ang aking lamang ginawa, mga minamahal, ay pumalakpak, dumalo ng Miyerkules, Biyernes sa Linggo sa habang ng malapay noon. Alam nyo, mga minamahal, hindi ko nawala sa aking isip isang gabi ang aming ulam, hipon, mga minamahal, na parami ang aking kain, higit pa sa matik man, mga minamahal, dahil inulam ko po yun, halos isang pinggan po ang dami, mga minamahal. At doon ako sinawin na aking kuya, sabi niya, ba't ka kumakain, di ba allergic ka dyan? Doon ko lang naalala, mga minamahal, na ako ngay may allergy sa gayong pagkain, mga minamahal. Ako'y pumasok sa aking silid, lumuhod, nalangin, nagsumamot, uminom kapaturan sa ating malapay noon. Aking binulay-bulay ang salita ng malapay noon, maging mga patotoo, mga minamahal, na higit pa sa aking taglay na skin allergy tulad ng cancer. Kaya anumang karamdaman, pinagagaling malapay aking sinampalatayanan yan, mga minamahal. Magmula nung gabing iyon, mga minamahal, hanggang sa oras na mga minamahal, bagamat kumakain na po ako mismo, mga minamahal, ng hipon, mga minamahal, ng pusit, ano pa man, mga minamahal, na tulad ng sasawan na yung mga minamahal, ako po'y pinagaling, kinahabagan Praise ng the Lord. ating Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Gayon din, mga minamahal, yung aking pinsan din noon, mga minamahal. During that time, mga minamahal, may pasma po siya. Napakibigit ng kanyang ulo, mga minamahal, yung kanyang likuran at binti, mga minamahal, laging masakit daw. Kaya ang sabi niya, mas gusto niya lang nakahiga na lamang po, mga minamahal, kung hindi man sa kama, mga minamahal, sa folding bed, mga minamahal. Kapag siya'y pakainin rin, isinusuka niya yun agad, mga minamahal, nawawalan siya ng gana hanggang sa siya po, mga minamahal, ay unti-unting nangayayat, mga minamahal. Hindi matiteng, mga minamahal, ng doktor, mga minamahal, ang kanyang karamdaman, hindi rin maibigay, mga minamahal, ang tamang panlunas sa kanyang, mga minamahal. Ni sa albularyo, mga minamahal, lumapit po siya, subalit wala pong kagalingan. Subalit isang gabi, mga minamahal, hindi man karapat-dapat ginamit ang iyong balikod. At sabi ko, kuya, try niyong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan sa Mamarlaw Baybay, sapagkat dito malapit. Ano man ang iyong karamdaman, kayang pagalingin ng mga Panginoon. At ang aming Diyos na pinaglingkurang buhay, igisalat kayo Right, magmana amen. Praise the ng Lord. kaligtasan ng buhay walang ganyan. Siya po, mga minamahal, kinabukasan, dumalo. Linggo po yun, mga minamahal, nasa likuran lamang po siya, mga minamahal. Ang kanyang ginawa, mga minamahal, pumapalakpak, umawit, nagpuri sa malapay noon. After ng balagawain, mga minamahal, akin siya kinamusta, sabi, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman? Ang sabi niya, ikinuwento niya nga, mga minamahal, na doon ko lang nalaman, sabi niya, pag nasa tahanan siya, mas gusto niya lang nakahiga. At pag kumakain siya, isinusuka niya yun. Subalit nung narito daw siya, mga minamahal, habang siya'y nakikiisa sa pagpupuri sa malapay noon, nagkaroon siya ng kalakasan, mga minamahal, at sabi niya, nagutom siya. Nung siya'y kumain, nabusog siya, hindi niya yun isinuka, mga minamahal. Kaya ang sabi ko, tignan niyo yan, kuya, unang dalo niyo pa lamang, pinakita na kayo ng himalang malapay noon. Praise the Lord. Buhay Hallelujah, hallelujah. ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon. Gayon din, mga minamahal, na dati-rati ako po'y inuusig na aking sa buhay. Dala, mga minamahal, na hindi po nila alam, mga minamahal, itong ating ginagawang ito na paglingkod sa mga Panginoon. Akala nila, mga minamahal, ako'y napariwara, mga minamahal, o mga minamahal, na umanib, mga minamahal, sa grupo na kumbaga hindi tunay na nagtuturo ng katotohanan, mga minamahal. Subalit alam niyo, mga minamahal, salamat sa mga Panginoon na sila po, mga minamahal, unti-unti po, mga minamahal, na iniligtas sa mga Panginoon, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng sumampalataya sa ating mga Panginoon. Nagugulat ako ng mga times po, mga minamahal, na kahit hindi ko po sila invite, mga minamahal, sila po'y dumadalo sa gawain ng mga Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay. Tunay nga, walang matigas na puso kapag hinipo ng ating pinakamamahal Right, na amen. Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay, mga minamahal, sa kanyang kabutihan. Amen.
At gayon din, mga minamahal, nung ako'y mag-take ng licensure examination for teachers, mga minamahal, 2017, hindi po ako matin ng anumang review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili. Subalit madalas, mga minamahal, kasi ay Sabado-Linggo, at ang pinaisip ng malapay noon, baka dumating ang time, mga minamahal, na okay na lang na hindi na dumalo at ako'y magtiwala sa gayong bagay. Ang pinaisip ng malapay noon, anuman ang aking pagsumikap review, hindi ko alam kung ano ang mga tanong na lalabas, ni kung aking mang ni-review ay lalabas doon sa exam. Ako'y binigyan ng pananampalatayang malapagpagtiwala sa Kanya kung paano ang ating mga kapatiran dito, mga minamahal. Ang sabi nila, kapag sila mag-take ng exam, sa halip na mag-review sila, mga minamahal, Biblia, salita ng malapay ang kailang binabasa, mga minamahal. Yung isa nating kapatid, mga minamahal, kinabukasan ang kanyang exam, mga minamahal, nag-overnight pa sa gawain, malapay noon. Sila kapwa, mga minamahal, ipinasa ng malapay noon. Praise Ako'y the Lord, hallelujah. nanampalataya din sa ating malapay noon. Nung araw ng aming exam, wala akong dala, mga minamahal, na anumang reviewers. Ang aking dala salita ng malapay noon. Sa tuwing merong vacant hour, mga minamahal, na amin pong pwedeng gamitin kung gusto namin magpahinga, mag-review muli, mga minamahal, sa susunod na subtest, mga minamahal. Yung aking mga kasama, kanya-kanya sila, mga minamahal, nagre-review. Yung iba, itinutulog pa samantala upang maaliwalas ang isip nila, mga minamahal, upang magsagot. Subalit ang iyong balingkod, ang pinaisip mga malapay noon, ilabas ko ang kanyang salita, ang Biblia, magbasa ng kanyang salita sapagkat may kapangyarihan. Salita ng malapay noon, bigyan ng kaliwalasan, mga minamahal, presence of mind, mga minamahal, ipaalala ng malapay noon ang talagang mga aming napag-aralan nung kolehiyo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, matapos ang exam, 2 buwan ang lumipas, mga minamahal, hindi man karapat-dapat, isa ako sa ipinasa ng ating malapay noon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Samantala, yung aking mga kasama, mga minamahal, ay 8 po kami, mga minamahal, yung sila po lahat, mga minamahal, ay umatin ng review center, mga minamahal, 5 po roon ang hindi po pinalad nung time na yun na makapasa. Ang ipinakita ng malapay, ipinalam sa akin nung time na yun, mga minamahal, talagang totoo. Ang sabi ng Biblia, kapag tayo ay magtiwala sa malapay noon, maraming kaparaan ng malapay noon kung paano tayo pagpalain at tulungan ng ating malapay noon. Praise the Salamat Lord, sa ating Diyos sa hallelujah. buhay. Gayon din, mga minamahal, ako'y nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang, mga minamahal. Ako'y nagkaroon ng TB, mga minamahal, 2018, mga minamahal. Ang aking pakiramdam kahit mainit, para akong nilalamig lagi, naka-jacket ako, mga minamahal, hindi ako pagpawisan. Magmula rito hanggang sa likuran, kapag ako'y maglakad noon, ay hinihingal ako, mga minamahal, maging yung gitara, mga minamahal, kapag aking buhatin, napakabigat niyan, mga minamahal. Para sa akin, napakabigat, mga minamahal. Kapag ako'y magsalita noon, mga minamahal, noong ako'y nagtuturo, hindi ako umaabot ng 1 minuto na dire-diretsong magsalita, mga minamahal, dahil kinakapos pala ako ng hangin, inuubo ako, mga minamahal. Subalit sa habag ng malapay sa kanyang sariling kaparaanan, mga minamahal, nariyan po, mga minamahal, na ako po'y kinabagang pinagaling ng ating malapay Praise noon. the Lord, hallelujah, Amen. hallelujah. Ngayon, mga minamahal, nasa inyo harapan, mga minamahal, sa habag lang ng ating pinakamalapay noon. Almost 5 minutes na po ako nagsalita, mga minamahal, pero hindi na po ako inubot, hindi gaya ng dati, mga minamahal, kaya patuloy lamang ako'y kinabagan ng ating malapay noon. At Praise the noong Lord, hallelujah. year 2022, mga minamahal, ng isilang, mga minamahal, aming pangalan anak, mga minamahal, aking lubos na pinapasalamat sa malapay noon, mga minamahal, nung time na yon, ako po'y wala pong trabaho, mga minamahal, dahil nga nung pandemic na time na yun, mga minamahal, isa yung balingkod, mga minamahal, sa talagang nawalan din ng trabaho, mga minamahal. Nung manganganak aking malasaw, mga minamahal, salamat sa malapay noon na nariyang ginamit aking mga magulang upang maihanda, mga minamahal, financially, mga minamahal, gastusin. Subalit, nung time na yun, mga minamahal, ay aking malasaw, doon ko nakita, mga minamahal, ang paghirap, mga minamahal, ng mga magulang, mga minamahal, kapag ang beloved nanay po, mga minamahal, kapag sila manganganak, mga minamahal, hindi po biro. Totoo, mga minamahal, na ang kanilang isang paa, mga minamahal, nasa hukay. It's either, mga minamahal, na ma-survive po nila, maging maayos, kapwa sila buhay ng anak, mga minamahal, na maipanganak, mga minamahal, o isa sa kanila, o sila kapwa, mga minamahal, ay mamatay, mga minamahal. Nung time na yung, mga minamahal, magmula ng umaga, alas 8 dinala ang aking malasaw sa ospital, mga minamahal, hindi na po siya nakapag-almusal ni tanghalian. Inabot na po ng madaling araw, alas 12, mga minamahal. Kahit anong pag-iri niya, mga minamahal, dun sa delivery room, mga minamahal, walang improvement. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, na ilang beses na siya tinulungan, lumabas, mga minamahal, ang sabi, huling beses na lamang natutulungan siya, kung hindi niya may normal delivery ay tiyak na isang bagay, siya po ay cesarean session, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, ang ginawa namin na aking beloved mama, na aking kasama, mga minamahal, kami po ay dumalangin, nagsumamo, tuwawag sa malapay noon, nagpuri sa malapay noon, bigyan pa ng iba yung kalakasan. Aking malasaw, tulungan siya at bigyan ng patience po, mga minamahal, yung mga yung assistant, mga minamahal, maging yung doktor, mga minamahal. Alam niyo, after 18 minutes, mga minamahal,
na minarinig kaming pag-iyak ng sanggol mga minamahal, maluwalhating na ipanganak na kay Malsawa, normal Praise delivery the mga Lord. minamahal, Hallelujah. panganay na Hallelujah. anak. Salamat sa Malapaynoon sa kanyang kabutihan. Amen. Praise the Lord. Wala pang isang araw mga minamahal, yung aming anak mga minamahal nung umiyak, ito'y nangingitim mga minamahal. At nung inireport ng nurse mga minamahal sa isang pedya mga minamahal kung bakit gayon ang sabi ng pedya mga minamahal, hindi po yun normal sapagkat ang sanggol kapag umiyak dapat namumula mga minamahal ang katawan. Patunay na yung oxygen level sa kanyang katawan ay normal na dumadaloy mga minamahal. Subalit yung aming anak kapag umiiyak, nangingitim po mga minamahal at nung chinek yung kanyang oxygen level mga minamahal sa katawan from 100, bumababa yan hanggang 50 mga minamahal. At sabi nila hindi po yun normal, kinakailangan sandalin sa NICU mga minamahal at doon ay obserbahan po mga minamahal at talagang kinakailangan na magawa ng paraan within 24 hours mga minamahal. Kapag hindi po yan nadalang ay anak, maaari sa po mga minamahal ay mamatay po mga minamahal. Nung aking nakausap yung doktor mga minamahal, kung saan siya po mga minamahal ay pwedeng i-admit mga minamahal, ang sabi sa akin ang gagawin ay dalawang proseso lamang, maaring mechanical o manually. Tutubuan yung aming panganay na mga minamahal, padaanin maaring sa kanyang ilong o sa bibig patungo sa kanyang baga at it's either manual or mechanical mga minamahal na pumping po mga minamahal na tulungan ang kanyang baga na ma-normal po yung oxygen level sa kanyang katawan. Subalit ang sabi nila baka sa proseso pa lamang ng pagsuksok sa tubo mo minamahal, baka hindi kayanin ng aming anak. Imagine, wala pang 1 day po yun mga minamahal, nang siya'y maisilang po mga minamahal, ay baka mag-stop ang pagtibok ng kanyang puso, maging cause na siya ay mamatay. Ang sabi, sa madaling sabi mga minamahal, ay hindi nila masigurado mga minamahal yung katagumpayan ng gagawin sa aming anak. Baka mas malaki pang porsyento siya ay mamatay mga minamahal. At ang sabi pa, dahil kasagsagan pa ng pandemic noon mga minamahal, na sa alinman mga minamahal na ospital mga minamahal, bago ipasok at bago palabasin mga minamahal, ay kailangan ng COVID test mga minamahal. Kung mapatunayan man ang pasyente mga minamahal, lalo na pag namatay na sa positibo sa COVID, diretsong cremation daw yung aming anak mga minamahal. Nung aking marinig yung mga minamahal, ako'y nanlumo. Ang sabi ko, sa halip ng ospital, ang lugar ng pag-asa mga minamahal, kapanatagan ng loob sa mga may karamdaman, doon pa madalas sa mga ganong pagkakataon sitwasyon, doon natin mas maramdaman mga minamahal ang kawalan ng pag-asa. Subalit naalala ko mga minamahal, ang Malapaynoon, tinuturo dito mga minamahal, ang Diyos natin walang imposible sa kanya mga minamahal. Right, amen. Ang buhay Praise the Lord. natin nasa kamay ng Malapaynoon. Right, Mga kapatiran natin nagpapatutuo mga minamahal, sila'y pinapagaling, pinaghimalan ng Malapaynoon. Kami na ng palataya mga minamahal, gumawa kami ng waiver mga minamahal na hindi na po dalhin ang aming anak dahil mas malaki rin ang porsyento mga minamahal na hindi niya may survive yun at diretsyo ng cremation mga minamahal. Parang hayop lang mga minamahal na kapag talagang mamatay na ay kahit anong oras pwede mong patayin. Subalit mga minamahal, nung time na yun, ako'y nag-request mga minamahal, kami nag-request ng mga beloved pastor workers upang samahan kami manalangin mga minamahal at ating beloved preacher na padala doon mga minamahal. Pagdating lamang doon mga minamahal, talagang kami nagkaroon ng pag-asa mga minamahal sa salita ng Malapaynoon. Amen. Ipinag-pray mga minamahal. Ano man ang kalooban ng Malapaynoon, kung dugtungan po ang buhay ng aming anak, maraming salamat. Kung hindi man ang islat, tanggapin ang kanyang kalooban sa piling Malapaynoon. Ihanda ang iyong mga puso at magkaroon kami ng spirit of acceptance mo minamahal sa kung anong kalooban ng Malapaynoon. Alam niyo yung isang araw na tinaning sa aming anak mo minamahal, nung inuwi namin siya mo minamahal, parang makita niyo ang bata mo minamahal, parang normal lang. Ang sabi ng aming kapitbahay, hindi na expect siya may karamdaman mo minamahal. Umabot pa ng halos isang buwan mo minamahal, nakasama namin ang panganay na anak mo minamahal. At nung siya bawian ng buhay mga minamahal, salamat sa Malapaynoon na inihanda aming puso mga minamahal. Maging iyo aking mamahal sa buhay, sa halip na sila mag-question ang sabi nila, akala ba namin totoo ang Diyos ng Jesus Mercosay? Sa halip na question sila mga minamahal, sila pa ang ginamit ng Malapaynoon upang aluin kami ng aking beloved wife po mga minamahal. Sabi nila, ipagpasalamat kung hanggang dito na may anak, ipagpasalamat sa Diyos. Dahil kung gusto natin mabuhay pa, baka daladala niya sa kanyang paglaki ang kapasanan o yung say, mahirapan, hindi din natin kayanin na makita siyang ganun mga minamahal. Sa mga ganung salita mga minamahal, ginamit ng Malapaynoon, kami patuloy nagpapasalamat sa Malapaynoon. Sa aming pagbiyahe mga minamahal, may mga nakikita kami. Pagkapanganak mga minamahal, June 14 mga minamahal, araw lang din yun, namatay na rin yung sanggol. Subalit sa aming sitwasyon, pinagpasalamat pa namin sa mga Pinoon, nakapiling pa namin yung aming anak mga minamahal. More than 1 day mga minamahal, salamat sa Malapaynoon. Alam niyo, bago matapos yung taon mga minamahal kung saan nawala at kinuha ng Malapaynoon ang aming anak mga minamahal, yung pa yung time mga minamahal na yung aking mga kapatid na kahit anong share ko noon mga minamahal, hindi dumadalo, sila pa ang nag-volunteer mga minamahal, sumama sa amin, nagpagamit Praise the sila sa Lord. gawain ng Hallelujah, Malapaynoon. hallelujah. Salamat sa ating Diyos na buhay
At gayon din mo minamahal, binigyan rin kami mo minamahal ng aming anak muli mo minamahal na kasunod ng aming pangalan mo minamahal. Nariyan po sa mo minamahal kasama natin. At nung Praise ito the lang Lord. buwan mo Hallelujah, minamahal, hallelujah. nag-isang taon sa mo minamahal. Salamat sa Diyos na buhay. Praise Kapag the Lord. para sa atin ang isang bagay ayon sa habag ng mga Panginoon, walang anumang makadlang ipagkakaloob ng mga Panginoon. Hindi man karapat dapat maminamahal, aking patuloy pinapasalamatan ang mga Panginoon, kanyang ginagamit sa kanyang malabasan bilang manutog mong minamahal. Ala na kapurang kautente, kadakilan, tanging sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Brother Marlon De Vera, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ako ating pagsumikapan ng talagang magpakumbaba sa harapan ng ating Diyos. Talagang grabe mga pagpapala na mahal. Hallelujah. Dahil talagang lahat i-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa lahat ng pangailangan. Imagine, nag-exam na mahal. Talagang nandun sa pag-exam, ginaya niya yung mga iba na ginagawa ng iba. Sa halip na mag-review mo ng mahal, dumalo na lamang sa gawain ng pinakamamahal Panginoon, gawin ng kalooban. Hallelujah. Tunay na pinagpalag, hindi sila hinayang maging buntot, kundi ginawang ulo ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi nga po ng banal na kasulatan, talagang walang hindi bibigay ng ating dakilang Diyos. Grabe ang pag-ibig sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ng Exodo 19, Kapitulo 15, ganito po sinasabi, kaya't ngayon kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan at magiging isang tanging kayamanan kayo nga kay sa akin na higit sa lahat ng bayan sapagkat ang buong lupa ay akin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal Panginoon. Hallelujah. Tunay, imagine, grabe ang turing sa atin ng pinakamamahal Panginoon. Tayo nagiging isang tanging yaman na mahal. Kung tayo talagang patuloy na magpapakumbaba sa harapan ng ating Diyos. Hallelujah. Kahit grabe, manamahal, grabe mga pagpapalang yan na pinagkakaloob sa ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa din na po pagtatagal manmahal, tayo po'y tumayo manmahal at magkasabay sa makalangit na awitin the beloved choir. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po sila manmahal, tayo po muna umawat sa ating pinakamamahal Panginoon. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan rin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayo na patayin mahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin at dadalhin ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Amen. Praise the Lord.
katulad mo na nagsusumika nagtitiis upang ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang si Jesus ang siyang patas mo, ang tagumpay ko ay matatamo. Magsusumika at magtatapat sa Panginoon. Ang manalangin na maparating sa iyong Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ating ipabot ang ating Diyos, pusong pasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory be to the Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory be to my Lord God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipabot ang ating pasalamat sa Diyos. Hallelujah. Glory be to my Lord God. At ang pasanin ang pag-ibig mo ay sa akin. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to God. Salamat na. Purihin ka, mahal na Panginoon. Anong ligaya. Glory to God, Jesus. Dapat mabuti mo, mahal na Panginoon. Glory to God. Saya.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be God and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na doon manamahal talagang ating pinakamamahal na Panginoon ay lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti at walang katapat. Mahal na grabing pagpapala. Hallelujah. Talagang kapag grabing kalakasan at grabing kagalakan sa tuwing madarama natin ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Talagang magsumikap ang lahat. Sa tuwing tayo magkakatipon-tipon talaga minamahal, magsumikap ang bawat isa minamahal na maramdaman ang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil yan ang magsisilbing kagalakan minamahal sa ating mga puso minamahal, katatagan sa ating paglilingkod minamahal. Once na maramdaman mo ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon, magiging ang mga problema, magiging baliwala na lahat yan sa grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. By the way, minamahal, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po tayo minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade. Ito po yung pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Weldes Radal Meda. Kahit maging sa inyong pagparito minamahal, ay talagang ito po hindi disgrasya, bagkus ito grasya na nagbumula sa ating Diyos. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid na sunod na magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Dumantay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. I also give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda, and we also cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang lahat ng kanilang mga anak po ng isang po magandang tanghali na po sa inyo po, aking po mga minamahal na mga kapatiran, sa lahat po ng ating po mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating po beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved na anak, at sa inyo po mga minamahal, sa mga baguhan po, sa beloved elders po, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako man po mga minamahal ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito na muli na naman po ay masariwa ko po ang kanya pong mga ginawa po sa aming buhay. Magmula po ng siya nga po ay aming po makilala, magpabautismo po kami sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Indeed, mga minamahal, marami po talagang miracles na nangyayari po dito po sa gawain na to dahil tunay po ng ating pong Diyos ay buhay po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, maikwento ko rin po kung paano po ako nadako sa kongregasyon na to. Mga minamahal, dati-rati din po ay katulad po ako ng iilan po sa inyo na ayoko rin po sa ganitong gawain na sobrang haba po. Ang haba ng gawain, haba po ng mga damit ng mga kababaihan po mga minamahal. Subalit po ang aking po beloved sweetheart ay talagang inaakay po niya ako, palagi po niya ako isinasama to the extent po na ako po ay minsan ay sinusuhulan niya para lamang po ako ay sumama. Mga minamahal, doon pa po sa dako po ng Amoranto. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Totoo nga po ang sabi po sa banal na pulpito na sa patuloy po natin na pakikinig sa salita ng ating pamahal na Panginoon ay tatamnan din po talaga tayo ng faith, ng pananampalataya na magagaling po sa Kanya. True indeed, mga minamahal, na sa buhay ko po mga minamahal, sa patuloy ko po na pakikinig na pagdalo po mga minamahal, ay talagang sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, magpahanggang sa ngayon, sa kahabagan lang po talaga niya, ay patuloy pa rin po na naglilingkod po sa Kanya. Purihin Praise po the Lord. ang ating Hallelujah. pong mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, masariwa ko rin po kung paano po kami nag-umpisa po mga minamahal. Ako po na beloved sweetheart ay matagal din pong hindi nagkaanak. Para po ito sa mga couples po mga minamahal na talaga naghihintay din po ng pagpapala mula sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, ako man po ay halos almost 3 years po mga minamahal na hindi po ako nabuntis. Ang sabi po ng mga kapitbahay namin, nagkaroon na nga po ng pressure sa paligid po mga minamahal kasi every time na nakikita po nila ako, mga minamahal, tanong po sila ng tanong. Alam ko po sa mga kababaihan
kababaihan po mga minamahal na medyo hindi okay sa atin yung ganon, yung tanong na sila ng tanong, lalo kapag wala pa, mga minamahal. Subalit kami po mga minamahal ay nananampalataya lamang po talaga sa mahal na Panginoon na in His perfect time ay pagkakaloob po niya. Alam niyo po mga minamahal, lagi pong sinasabi sa bandang na pulpito na wala pong mga Kristiyanong baog po mga minamahal. Talagang naghintay lamang po kami sa kalooban po ng mahal na Panginoon at talagang ipinagkaloob din po ng ating mahal na Panginoon sa tamang panahon. Alam niyo po, Praise the Lord. nabuntis po Hallelujah, ako mga minamahal sa aking pong panganay. Alam niyo po, kami rin po mga minamahal ay ninais din po. Talagang mga minamahal, kapag tayo po ay manalangin po, talaga pong magbitaw po talaga tayo ng faith na pagkakaloob ng mahal na Panginoon. Dahil kami po mga minamahal ay nanalangin na sana, sabi po namin mahal na Panginoon, ako gusto po namin babae po ang panganay po namin. Mas gusto po talaga namin yung mga minamahal. Talagang ipinagkaloob din po talaga ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, Alam niyo hallelujah. po, yung dati-rati po na hindi po ako mabuntis, 3 months pa lamang po mga minamahal, yung baby ko nabuntis na po ulit ako sa pangalawa at lalaki naman po. Kaya napakabuti po ng ating Praise the Lord. Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, maipagpasalamat ko rin po talaga sa mahal na Panginoon dahil nasabi ko na nga rin po yung pagbuntis. Yung akin nga pong mga minamahal po ng mga anak, kami po talaga ay galak, nagpupuri, papasalamat kami sa mahal na Panginoon dahil nga po yung aking pong manugang po mga minamahal, na-diagnose nga po siya na may PCOS po. Yung PCOS po na yun, isa po yung sa hindi po okay po yun sa mga kababaihan, lalo kapag medyo pwede pong maaari pong hindi po sila mabuntis, mga minamahal, or kung iba po sa reproductive organ po ang naaapektuhan. At marami pong sakop yung karamdaman, yung disorder po na yun, mga minamahal. Subalit mga minamahal, meron nga po siyang ganun. Kaya po mga minamahal, kami lang po talaga inanalangin na nampalataya sa mahal na Panginoon na pagkakalooban din po sila. Mga minamahal, kaya napakabuti po ng Diyos na talagang nung Right, birthday amen. nga po Praise natin the pong Lord. beloved sweetheart ay sinurprise po nila siya, mga minamahal. Iba po talagang kagalakan ang aming nadama. Galing po talaga sa mahal na Panginoon. Napakabuti talaga ng mahal na Panginoon na siya nga po ngayon, mga minamahal, ay nagdadalang tao na rin po. Praise the Purihin Lord. po Hallelujah, ang hallelujah. ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nga aking po mga minamahal na mga anak, mga minamahal. Sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon magmula nung sila mga minamahal ay maliliit pa. Talagang, katulad nga po ng sinabi ko, ipinagbuntis po namin sila sa pananampalataya po mga minamahal na grabe pong pananalig sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal sila po, wala pong mga baku-baku na maliliit pa po sila mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, lumaki po sila mga minamahal na healthy po sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, yung aking pong minamahal na mga anak ko nga po na yan mga minamahal, pag sila po mga minamahal ay nagkakasakit, sila po ay nilalagnat, alam sa kahabagan ng mahal na Panginoon dahil naturuan na nga po tayo mga minamahal sa banal na pulpito kung ano po ang ating dapat gawin sa mga oras na gano'n. Talaga nananalangin lamang po kami mga minamahal. Nandyan po talaga ang provision ng mahal na Panginoon, na pagpapagaling. Purihin po talaga ang ating Amen. pong mahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Ako man po mga minamahal, ay meron din po akong karamdaman sa kidney mga minamahal. Grade 6 po lamang po ako ay na-diagnose na po ako na may ganon. Dinala po ako ng tatay ko, ng mga magulang ko sa kung saan-saan mga minamahal. Subalit talagang ang tunay na kagalingan ay sa mahal na Panginoon lang po Right, talaga. Purihin po talaga ang ating mahal na Panginoon. Ang dami-dami po mga minamahal, ang aking pong beloved sweetheart, may sakit po siya sa puso mga minamahal, na yun ang cause kung paano po siya hindi po nakapunta sa abroad. Yun din po, mga minamahal, yung mga bagay na nararanasan natin sa ngayon, kung tayo man po mga minamahal ay nasa pagsubok, yung mga bagay na nagkalakip-lakip lang po talaga mga minamahal, upang tayo po ay mapadako sa tunay na gawain ng ating mahal na Panginoon. Dahil ganun nga po ang nangyari sa kanya mga minamahal. May sakit po siya, may sakit sa puso, kaya hindi po siya nakapag-abroad. He was thinking then na wala na po yung buhay niya, na parang patapon na po dahil engineer nga po siya by profession. Subalit wala pong tumatanggap sa kanya po sa trabaho dahil pag nag-apply po siya sa malaking kumpanya, hindi po siya mapasok-pasok dahil may karamdaman po siya. Pag nag-apply naman po siya sa mas maliit, overqualified naman po siya mga minamahal. Kaya talagang nung time na yon, wala na po siyang masuungan, katulad ng lahat ng halos iba sa atin, mga minamahal, na kung saan wala na tayo mapuntahan. Saan tayo pupunta? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nasumpungan nga po niya ang buhay na Diyos. Amen. Dito nga Praise po sa the Lord. gawain ng Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus, na kung saan pinagaling po ang kanya pong sakit sa puso po mga minamahal. Proven Amen. po yun mga minamahal dahil nga po
kami pong government employees ay hindi po kami makapapasok, mga minamahal, kung wala po kaming medical po, mga minamahal. Kaya nung siya po, mga minamahal, ay nagpa-medical po talaga, nakita po na very clear po ang kanya pong puso po, mga minamahal. Talagang tunay na siya na po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo rin po, mga minamahal, yung aking mga anak, dumaraan din po sila, mga minamahal, minsan sa disgrasya. Nandiyan dyan po yung aking pong panganay na muntik-muntikan na po ang mga sinasakyan po niya, mga minamahal, ay madidisgrasya. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na dahil po meron pong mga tuhod na laging nakaluhod po, mga minamahal, upang tayong lahat po ay ipanalangin sa pangungunang panalangin po ng ating pong beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda. Kaakibat po ang lahat po ng mga minamahal po ng mga manggagawa. Talagang lagi po talaga tayong isinisave ng mahal na Panginoon sa mga kapahamakan. Mga minamahal, tayo po kasi na nasa labas, talagang prone po tayo sa ganun. Kaya minsan nagkukulang po tayo, pero minsan nagtataka na lang tayo, mga minamahal, bakit walang nangyayari sa ating masama, bakit tayo na ililigtas sa mga kapahamakan, sa mga sakit, dahil nga po, mga minamahal, mayroon pong nananalangin po sa atin. Praise Right, the amen. Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa akin pong, sa mga kabataan na nandirito po, mga minamahal. Hindi po hadlang, ito po ang ating pong iisipin, ang pag-aaral po, mga minamahal, ay nandiyan lang po yan, mga minamahal. Hindi po hadlang yan, nawa ay hindi maging hadlang sa atin pong paglilingkod, sa ating pong mahal na Panginoon. Dahil ako man po, dati-rati po, mga minamahal, ay naging estudyante rin po na katulad ninyo, na nandirito din po sa gawain na ito, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ay talagang kinaya po sa kahabagan ng mahal na Panginoon na napagsabay po. Dumaan po ako sa ilang exams din, mga minamahal, nung sa aking let. Grabe po, mga minamahal, nakita ko pa talaga kung gaano ako pinaghimalaan ng mahal na Panginoon. That was, nung sa Baguio po ko po sa Baguio po ako nag-exam, mga minamahal, na kung saan ako po, mga minamahal, talaga ay mahihiluhin po pag umaakyat papuntang Baguio. Lagi po akong sumusuka po, mga minamahal. Kahit normal po na araw, kahit po hindi po ako puyat, kahit normal, kahit maayos na maayos po ang lagay ko, basta paakyat ng Baguio, nahilo po talaga ako at sumusuka. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nag-exam, kasi Sabado pa po noon, ang ating pong beloved worker, ang sabi po sa akin, o sige, basta mag-overnight ka. Isipin niyo po, mga minamahal, sa Baguio pa po ang exam ko. Tapos nag-overnight, umatin pa ako ng overnight service dito pa po, mga minamahal, sa San Carlos. So ibig sabihin, pagkatapos nga po ng preaching po, mga minamahal, kami po ay dumako. Isipin niyo po, mga minamahal, puyat na puyat po ako noon. Subalit po, mga minamahal, talagang isang himala pa lang, unang nangyari po sa akin, alam ko po na pinaghimalaan na po ako ng mahal na Panginoon. Right there and then, alam ko po na ipapasa po ako ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, kung bakit? Dahil doon pa lang po, pinaghimalaan na po niya ako. Puyat na Praise puyat the po Lord. ako. Hallelujah, hallelujah. Wala pong tulog, galing po sa overnight, umakyat po ako ng Baguio. Hindi po ako nahilo, hindi po ako sumuka, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Nag-exam po ako, mga minamahal, at talagang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lumabas po ang result. Ako po, mga minamahal, hindi rin po pala ako nag-review sa review center dahil nga po kapapanganak ko po doon sa panganay ko po, mga minamahal. Kaya sabi ko, bahala ka, mahal na Panginoon, kung talagang para sa akin ito ay ipagkakaloob niyo po. Alam niyo po, mga minamahal, after how many months, lumabas po ang result. Talagang purihin ang ating mga mahal na Panginoon. Ipinasa po niya ako. Praise Purihin the Lord. po ang mahal na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Hanggang sa, mga minamahal, ako nga po ay naging guro. Pumasok po ako sa DepEd, sa proseso po talaga na kung saan dumaan po ako para sa mga guro na nandirito. Alam po nila ito na hindi po ganun kadali. Yung pag-enter, pagpasok nga pa nga lamang po sa DepEd, hindi po ganun kadali po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon nung pumasok po ako na teacher 1 po, mga minamahal. Talagang totoo po ang sabi po ng mahal na Panginoon sa kanya po, mga minamahal na mga anak, kung ready na po tayo, mga minamahal, na tanggapin ang pagpapala na ipagkakaloob sa atin, talaga ibibigay niya po talaga sa akin, Right. sa atin po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, totoo nga rin po ang sabi sa banal na pulpito, mga minamahal, na ang mga Kristiyano ay hindi po niya gagawing buntot, kung hindi laging una po talaga sa Right, amen. napakaraming Praise the Lord. pagpapala. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay na-promote po, naging teacher 2 po ako, mga minamahal, naging teacher 3 po ako. Tapos, after how many years, naging master teacher 1 po ako, mga minamahal, at naging master teacher 2 pa po ako. Purihin po talaga ang mahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Alam Hallelujah. niyo po, mga minamahal, nung time na yon, ako po ay nanalangin din po sa mahal na Panginoon. Sabi
sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko pong maging isang punong guro. Gusto ko pong maging principal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko wala namang mawawala sa akin kung aking susubukan. Nanalangin po talaga ako sa mahal na Panginoon. Ganun po uli. Ganun lang po uli ang panalangin namin. Mahal na Panginoon, kung para sa akin, kung sa tingin niyo po, mahal na Panginoon, makabubuti para sa akin, na hindi ikawawala sa aming paglilingkod sa iyo, ipagkaloob niyo po ang pagpapalang yan. Talagang napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, kami lang po ay patuloy na dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Patuloy po kami sa kahabagan po niya. Patuloy po kami nagpagamit sa mahal na Panginoon. Talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon. Nung ako nga po mga minamahal ay mag-exam ng principal's test, alam niyo po mga minamahal, maaari sa iba, akala nila, oo, okay lang yan, exam lang yan. Pero sa amin po mga minamahal, talagang napakahirap po mga minamahal. Ang daming gustong maging ganon, subalit hindi po na ipapasa yung exam. Subalit talaga napakabuti ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga, lagi ko po sinasabi, napakadaming provisions ng mahal na Panginoon sa buhay po namin. Alam niyo po, nung nangyari po yun, sabi po na ate po beloved Ate Les, o sige, basta manalangin ka lang, nagpalihans po ako, manalangin ka lang, kung talagang ipagkakaloob ng mahal na Panginoon sa'yo, ipagkakaloob sa'yo, kung talagang para sa'yo yan. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, nag-exam po ako. Alam niyo po, nung lumabas yung result, sa loob po ng 73 na mga school school head aspirants po, mga minamahal, yung mga gusto maging school head, mga minamahal, dito sa San Carlos City Division, mga minamahal, sila, ang tagal na po nila na humahawak ng school. Edge po kasi nila yun, mga minamahal, kapag ka, ikaw po, head teacher, humahawak ka po ng school. Kasi alam na po ang kalakaran sa school. Kasi ang exam ay patungkol po talagang kung paano i-handle ang isang eskwelahan. Ako po, mga minamahal, hindi po ganun. Dahil master teacher po ako, guro po ako, sa loob po ako ng classroom. Hindi po ako nagmamanage. Subalit po mga minamahal, napakabuti po ng mahal na Panginoon dahil nang lumabas yung result, talagang ipinagkaloob din po ng mahal na po ang desire ng aking pong puso. Mga minamahal, ipinasa rin po ako Praise ng the Lord. ating Hallelujah, hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, kung ano po ang talagang galak na galak kami, mga minamahal, galak na galak po ako dahil sa loob po ng San Carlos City Division, sa lahat po ng nakapasa, sa lahat po ng nag-take ng exam, ay mag-isa ko lamang po na Praise the ipinasa Lord. ng Hallelujah, ating hallelujah. butihing Diyos. Purihin po ang mahal na Panginoon. At alam niyo po, mga minamahal, minsan, o sige, tama yun, ipinasa siya, di okay lang, nakapasa siya. Subalit mga minamahal, yung time namin, hindi po ganon. Dahil yung percentage po na nakapasa ay napakaliit lamang po talaga. 2.2% lamang po ang pumasa. Ang ibig pong sabihin nun, sa loob ng 100 examinees, sa isang testing center, siguro 3 classroom na puno ng examinees kasi usually po ang isang classroom, ang nag-e-exam ay 30 na tao sa loob ng isang classroom. So kung ibig sabihin po sa 3 rooms na yon, mag-isa ko lang po na ipinasa dahil sa 100 na nag-exam ay talagang 2 lang po ang ipinasa ng mahal na Panginoon. Kaya Praise the Lord. napakabuti po ng ating pong mahal na Panginoon. Talagang purihin po ang mahal na Panginoon. Iba po yung mga minamahal kung magpala talaga ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng Diyos. Dahil nga po, hindi po natapos doon yung pagpapala. Nung napasok nga po, kasi po ganun din po mga minamahal, pag principal, may principal 1, 2, 3, ganun din po. Parang teacher din po. May teacher 1, 2, 3, may master teacher 1, 2, 3. Ganun din po mga minamahal. At bago ka po maka-step sa susunod, katakot-takot po na dapat seminars ang natindihan mo, dapat marami ka pong napuntahan na ipanalo ng nag-coach ka po ng mga nanalo po, yung mga gano'n, kay nanalo yung school mo sa napakarami or something na may ginagawa ka po, dapat po mga minamahal. Kaya hindi po madali yung ma-promote. Subalit mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon na pinagkakaloob po niya ang wisdom po na galing po talaga sa Kanya. Mga minamahal, after 4 years, mga minamahal, pinagpala po ako ng mahal na Panginoon. Na-promote po ako naging school principal 2. At alam niyo po mga minamahal, isa pa pong grabing pagpapala. After just a year, mga minamahal, prinomote po ako ng mahal na Panginoon. Ngayon po ang ipong abang lingkod na isa na pong principal 3. Praise the Purihin po Lord. ang Hallelujah, ating hallelujah. pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At totoo nga mga minamahal, sa aming pong division, medyo napakarami po ng, lagi pong sinasabi na tayo po ay gagawing ulo. Hindi po ito mga minamahal sa pagyayabang. Kung hindi po mga minamahal, akin lamang pong isinasariwa, akin lamang po inihahayag po sa inyo na pwede po mga minamahal, na
pwede pong pagsabayin ang trabaho at ang paglilingkod po mga minamahal. Pwede pong pagsabayin ang pag-aaral at ang paglilingkod po mga minamahal. Unahin po natin parati ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Dahil Praise the Lord. ipagkakaloob po niya mga minamahal ang desire ng ating mga puso. Kasi dati po mga minamahal kami sa pangpang, lagi po nilang sinasabi sa amin, akin laan dalalamot iraratan. Bakit saan na naman daw sila pupunta? Mga nakaputi, siguro sila, wala silang mga magawa sa buhay. Isipin niyo po mga minamahal, yun po ang sinasabi po nila sa atin. Hindi po mga minamahal, ang ipinupunta po natin ay nandito po. Lahat-lahat ng ating mga pangangailangan ay galing po sa Diyos Amen. na Praise the ating Lord. Hallelujah. pinupuntahan sa dakong ito po mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Dati-rati din po mga minamahal, as in, super wala po talaga kami. Sabi ko nga po, negative po kami mga minamahal. Kung makikita niyo po mga minamahal yung mga tao na nandirito po mga minamahal ngayon, tignan niyo po kung ano ang hitsura ng bahay niyo po ngayon. Mas grabe po kami nung nag-start pa po kami noon mga minamahal. Talagang napakabuti lang po talaga ng Diyos. Katulad yan ng patuto po na aking beloved sweetheart mga minamahal. Dati po, wala po talaga. May utang pa po. Kaya sinasabi ko po na negative, kasi may utang pa po kami bago po kami nag-start po mga minamahal. May 50,000 po kami na utang, kaya negative po talaga. Ang amin pong bahay noon mga minamahal, as in literal po na kubo po mga bahay kubo. Yung nakikita niyo po mga minamahal na kubo ngayon na ibinibenta, yung super ganda na po nun mga minamahal, malayong maganda na po yung amin po talaga. Kubo po talaga, tapos yung aming sahig po ay lupa po mga minamahal na matigas. Dahil nga po sa kakaapak po mga minamahal, naalala ko yung aking po minamahal na anak, yung panganay ko po si Jelly. Nag-aaral po siyang maglakad. Nakikita ko po sa photos po mga minamahal. Yun pa po ang bahay namin na wala po kaming sahig. Lupa po mga minamahal. Na kapag ka umuulan sa labas, syempre yung lupa mga minamahal, medyo basa-basa po mga minamahal. Subalit sabi ng aking beloved sweetheart, hayaan nyo lang darating ang pagkakataon, darating ang panahon na tayo ay pagpapalain ng ating mahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, napakabuti po ng mahal na Panginoon. Right, amen. Alam niyo po na kami po, maalala ko pa po noon mga minamahal, sa kawalan po talaga namin, nangungutang po kami noon. Minsan po, nagkabaha po mga minamahal dito sa San Carlos. Nagkabaha po na ang tagal pong humupa ng baha na parang lahat wala na silang mapuntahan, wala silang mabilhan kasi ay may nabibilhan naman sa bayan. Pero ang hirap pong pumunta kasi nga po baha yung daan. Mga minamahal, parang wala kung ano na lang nandiyan siya, yun na lang ang makain. Wala po kami, umuutang po kami sa iba mga minamahal. Wala pong magpautang sa amin. Meron po tayo isang kapatiran na talagang binigyan po kami noon mga minamahal, kaya magpahanggang sa ngayon, hindi po namin sila makalimutan po mga minamahal na nung time na kami po ay walang-wala talagang binigyan po nila kami. Mga minamahal, dati po kung kayo po mga minamahal nakapupunta pa ng Jollibee, nakapupunta pa ng kung saan, kami mga minamahal, halo-halo lang po. Isipin niyo po, maliliit pa po yung mga anak ko noon. Naiiyak po ako sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Maliliit pa po yung mga anak ko bilang magulang mga minamahal. Ikaw po, makakaramdam ka po mga minamahal ng sakit din. Kasi gusto po nilang kumain ng halo-halo. Mga minamahal kami, wala po kaming maibili. Kaya nung time na yun, umuutang po kami sa tindahan mga minamahal. Hindi po kami pautangin po mga minamahal. Kahit 15 pesos lamang po na halo-halo. Subalit napakabuti na mahal na Panginoon. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon po sa grabing pagpapala ng mahal na Panginoon, kami na po nilalapitan po nila, naubutang, pero never po sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon na nire-reject po namin dahil naramdaman po namin dati kung paano po maging wala. Subalit sa kabutihan ng mahal na Panginoon, sa patuloy po namin na pagbibigay, mga minamahal, alam niyo po, hindi naman po kami po kasi mga minamahal, yung aking po beloved sweetheart, totoo po ito na napakahalaga, yung unang bunga po mga minamahal na pagkaloob po natin sa mahal na Panginoon para sa mga bata pa na nandirito, na kung kayo magkanegosyo, kayo po ay magkatrabaho, ipagkaloob po talaga natin mga minamahal, talagang ibabalik ng mahal na Panginoon ng libo-libong beses, hindi lang po libo mga minamahal. Grabe pong pagpapala po sa amin. Right, amen. Mga Praise the minamahal, may times na kapag may krusada, kahit hindi naman po gaanong kalaking halaga, mga minamahal, kung makipartake po tayo, dahil alam po natin na gumagastos po ang church, makibahagi po tayo mga minamahal, talagang ibabalik po ng mahal na Panginoon yung mga bagay na yun, nang hindi po inanyo po, halos hindi po masukat na ganun po ang ibinalik. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti po ng Diyos na yung dati yung bahay namin, kasabi ko nga po sa inyo na
maaabot niyo po magkabila kung saan ito yung banggera, mga minamahal, yung lalagyan ng mga plato. Hindi mo na kailangan tumayo pag kumakain kami, mga minamahal. Dahil abot po lang po talaga namin sa sobrang liit po ng bahay po namin. Subalit ngayon, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakatira kami sa isang komportabling bahay po, mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Kung dati-dati, mga minamahal, wala po kaming masakyan papunta po sa banal na gawain. Katulad nga po ng naikwento po ng aking po beloved sweetheart na yung motor na 80cc po, mga minamahal, ang motor namin. Wala pong ilaw yun para lamang po kami makadalo. Ay dahil nilalagyan po namin ng tabla yun para lang humaba po ng konti para kami magkasya po. Ako at ang aking pong mahal na ina para po makadalo, mga minamahal. Ngayon po, grabing pagpapala na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Ilang brand new na sasakyan ang ipinagkaloob Praise ng the ating Lord. pong Hallelujah, pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, tayo po ay patuloy po na dumalo. Dahil mga minamahal, kung naiisip nyo ay sila pinagpala na. Pero kami, mga minamahal, sa kahabagan, nag-start din, sabi ko nga po, mas grabe pa po ang buhay namin dati kaysa sa inyo kung ano ang meron kayo ngayon. Subalit kami, mga minamahal, ay nagpatuloy lamang po, pinaniwalaan po namin ang sinasabi sa banal na pulpito po, mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ay talaga inilagay po kami ng mahal na Panginoon sa kung nasaan po kami ngayon. Kaya lahat po yun ngayon, mga minamahal, wala po kaming ibang pinasasalamatan at gino-glorify po talaga kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Mga minamahal, sa lahat-lahat ng mga ipagpapalang yan, ang higit po namin na ipinagpapasalamat ay ang buong sambahayan po namin ay patuloy pa rin po naglilingkod sa Kanya, bagamat nandiyan dyan, mga minamahal, may mga times na wala po, katulad ngayon po, aking beloved sweetheart, wala po siya, mga minamahal. Dahil nga po may napakalaking event po sa Manila po, mga minamahal, doon sa TESDA. Kaya hindi po siya makauwi. Subalit, kung wala yung mga bagay na ganyan, mga minamahal, talagang pinipilit din po talaga niya sa kahabagan lang po ng mahal na Panginoon na makauwi every Friday po talaga, mga minamahal. Kapag kami, ito po ang kagandahan, mga minamahal, kapag lahat ng buong sambahayan ay naglilingkod sa mahal na Panginoon, na kapag may time na nanghihina ang isa, ang iba po, mga minamahal, ay nandiyan siya po para i-uplift po ang pananampalataya ng bawat isa. Dahil katulad, totoo po tayo, na tao pa rin po tayo, mga minamahal, na minsan dumarating yung mga pagsubok, dumarating ng hihina po tayo. Subalit napakabuti ng Diyos na ang aming pong buong sambahayan ay naglilingkod sa Kanya, na kung saan kahit pagpagod, minsan, ito po talaga lagi po ito, minsan nangyayari po ito, mga minamahal. Yung aking po beloved sweetheart, kasi pag minsan yung pagod na pagod siya, tapos minsan hindi niya kayang, halimbawa, umuwi or itutulog na lang niya. Lagi kong inire-remind sa kanya, mga minamahal, ito po, alam po niya ito, inire-remind ko sa kanya, bakit ka ba napagod? Bakit ka ba napuyat? Bakit ka hindi makakauwi? Bakit ka nandiyan dyan sa Manila? Kasi pinagpala ka ng mahal na Panginoon, ibinigay sa iyo ng mahal na Panginoon kung ano ang meron ka. Ang tangi lang natin maibabalik ay ang paglingkuran siya, ay ang dumalo tayo. Sama-sama tayong dumalo. Mga minamahal, may mga pagkakataon na tulad nun, hindi talaga nakakaya, subalit napakabuti ng Diyos na nagkukulang man tayo, mga minamahal. May mga luhod po talaga na may mga tuhod po talaga na nakaluhod upang tayo po ay pagpalain, upang tayo po ibalik po kung ano po ang nararapat po para sa atin. Higit sa lahat, ang ating pong espiritual na pamumuhay. Nandiyan po ang ating pong mga minamahal na mga manggagawa na talagang sumusuporta po at nananalangin po talaga para sa atin. Kaya, mga minamahal, sobrang haba na po na aking pong patutuo. Mga minamahal, nawa sa lahat ng mga nandirito, magpatuloy po kayong dumalo, lalo po sa overnight po, mga minamahal, mapapakinggan niyo po ang napakarami pa pong pagpapala mula po sa mga Kristiyano na nandirito. Kaya ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Kulang na palapak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved na Sister Jennifer Perez, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay natin napakinggan, maging lalo sa po ating mga mahal na baguhan. Hallelujah. Grabe, nandun nakita natin ang lahat ng susi kung paano pagpapala, kung paano na magsilbi itong format sa ating minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Ang sikreto po lahat talaga ng mga bagay na yan, talagang unahin lamang ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang walang hindi po provide sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ibibigay ng ating dakilang Diyos. Kung ang buhay nga niya minamahal, ibinigay niya. Ang trono niya sa kalangitan, inang magarang trono iniwan para ikaw lang at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kahit walang hindi ibibigay ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid,
Talagang patuloy na papurihan ang ating dakilang Diyos. Huwag niyong isipin yung mga nakataling baka sa bahay, yung mga nakataling baboy, o kung anumang mga problema na iniiwan sa bahay minamahal. Wala tayong ibang dapat gawin kundi papurihan, palakpakan ng tuluyan ng ating dakilang Diyos. Talagang papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag uwi niyo minamahal, anumang problema meron kayo, pag uwi niyo, lutas na yan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na po tinatawagan natin mahal na kapatid, ating beloved Brother Romel Dumantay, na sunod na magbabahagi ng buhay na patuto, at ating doon pong pinaganda ang ating beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamahal pang Jesus. Bago po ako magsimula mga minawa sa aking mga patuto sa ating pong pinakamahal pang Jesus, ako muna ibabati. Una tikita ang pinapataas at puri pagsamba, pagdakila at pagpaparangal ay natatangi lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na pang Jesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang dubling paggalang at pagspito ating pong pinapabos sa ating pong dearly beloved evangelist pastor Will Estrada Almeda, sa ating pong kagalang-galang sa tapas na kailanman. Hindi mo natin siya makakalimutan sa kanyang mga turot araw na kanyang iniwan. And to all the blessed Almeda family, magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Sa ating pong beloved Oran Preacher, Kuya Boboy Nia, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines, magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Sa lahat ating mga bisita kung meron man, welcome na welcome po kayo sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na pang Jesus. Praise the Lord. At aking pong pagbati, mga minamahal, isang napagandang tanghali din po sa ating pong lahat, ating mga kapatiran na tayo po nakatipong muli dito sa Dako ng San Carlos upang ating pong pasalamatan para ngalan natin pong pinakamahal pang Jesus. Praise the Lord. Aking pong nakilala ang ating pong pinakamahal pang Jesus, mga minamahal, sa pamagitan ng karamdaman ng aking pong beloved mother, mga minamahal, na sa kanyang paghahanap, mga minamahal, ng kanyang karamdaman noon, mga minamahal. Kung hindi po ako nakakamali, that was 1996. Sa aking pong paghahanap, alam niyo po mga minamahal, lumala lang kanyang karamdam sa kanyang kidney trouble, mga minamahal. Kayo po napasok sa Iglesia ni Manalo, akala po namin doon po yung kagalingan, subalit patuloy pa rin, mga minamahal, yung kanyang karamdaman ay natiling karamdaman. At nandiyan mga lumapit po kami sa mga kakilalang doktor sa kahirapan ng buhay noon, mga minamahal. Yung kakilala po namin mga doktor, mga minamahal, ang nilaputan po namin upang kayo po yung maka-diskwento, mga minamahal, makaroon ng discount, mga minamahal. Subalit, yung kanyang karamdaman ay palala ng palala, mga minamahal. Subalit, isang tanghaling tapat, mga minamahal. Mayroon pong isang sasakyan, mga minamahal, na owner type jeep, mga minamahal, na nanawagan sa pamagitan ng kanyang dalang trompa, mga minamahal. Kung sino may karamdaman, may mamabigat na problema, dumalo kayo sa garaping krusada ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po namin pinunlakan yung pong krusada, mga minamahal. Subalit, ako po nagtataka, mga minamahal, sapagkat after po nung krusada, yung aking pong beloved father, mga minamahal, sabi niya, bakit hindi yung subukan yung nanawagan noon? Sabi niya sa amin, at ito po yung aming pong hinanap, mga minamahal, ito po yung aming pong natagpuan dito sa dako ng Setnas, mga minamahal. Ito po yung ating pong balagawain, ginaganap po dyan. So, alam niyo, mga minamahal, sa aming pong pagpasok, mga minamahal, sa gate lamang ng ating pong pinagdadaosang gawain, mga minamahal, isang napakalamig, mga bahay na kanyang naramdaman, mga minamahal. So, in short, mga minamahal, kayo po'y dumalo, kayo po'y nagtataka, bakit may mga palakpak, isang oras, kumakanta, lumulundag. After dyan, mga minamahal, andyan po mga iyakan ng mga kapatiran sa pagpupuri, mga minamahal. So, ayun pong pinagmamasdan, mga minamahal, yung ginagawa ng ating mga minamahal kapatiran noon, mga minamahal, hanggang kayo po'y tumanggap sa harapan ng sa ating pong pinakamahal pang mga minamahal. Ang sayo po ng ating pong tumatay sa ating pulpito, mga minamahal, tanggapin ang ating pong pinakamahal pang sa ipagpapataw ng ating mga kasalanan at tatagapin po natin, mga minamahal, ang kaloob ng Espiritu Santo. Alam niyo, mga minamahal, yung aking pong beloved mother, sapagkat that time I was third year high school, mga minamahal, sinamahan ko po siya, mga minamahal, siya po yung nagpapatusmo nung una. At sa ayon pong pag-uwi, akala ko po, mga minamahal, siya po i-atakin uli, mga minamahal, ng kanyang karamdam, sapagkat kapag siya po ina-atake, mga minamahal, tatagilid na yan, talagang iyak niya, mga minamahal, magsasabi po yung mga minamahal na hilutin yung kanyang tagiliran. Subalit, sa gabing yon, mga minamahal, after po niya mabautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamahal pang Jesus, yung aking pong beloved mother, mga minamahal, hindi po siya nagsabi, mga minamahal, na sumakit ang kanyang tagiliran. Siya po'y pinagaling po, mga bala ng ating pong pinakamamahal pong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. So, in short, mga minamahal, kayo po'y nagpatuloy
dati-rati kayo po naglalakad sa ating po magawain sa dako ng Bonifacio that time mga minamahal. Umulan, umaraw mga minamahal, kayo po naglalakad. Sa aking pong pag-uwi, naglalakad pa kami mga minamahal sa dako ng Palamig. Alam niyo mga minamahal, nung ayon po nga naunawaan yung kahalaga ng pagbibigay, sa po ng ating pong mga ngaral na ating pong ipagkaloob, yung ating pong first fruit, at yung mga minamahal, ipagkaloob yung kasampung bahit ng dog, mga minamahal, at yung mga minamahal na upang tayo po'y pagpalaing lubos, triple blessing, ang ating pong tatanggaping pagpapala, nanggagaling lamang sa ating mga Panginoon. Alam niyo mga minamahal, yung dumating po mga minamahal, yung unang remittance ng aking pong beloved kuya, sa aking pong beloved mother mga minamahal, alam niyo mga minamahal, pikit mata ng mga minamahal. Hindi niya pinaalam yung halaga, hindi niya pinaalam sa aking pong beloved father mga minamahal, hindi po na pinaalam sa aking mga kapatid. Ako lang po ang mga minamahal, ang kanyang sinama mga minamahal. Nung kanyang pinagkaloob mga minamahal, akala ko po mga minamahal kayo po yung magkakaroon instant mga minamahal ng bahay. Akala ko magkakaroon po kami ng instant ng sasakyan. Akala ko po mga minamahal, ayos yung aming pong tahanan na butas-butas noon mga minamahal. Subalit, humaba po yung panahon mga minamahal. Yung aming pong kinakain mga minamahal, talagang napakahirap ng buhay noon mga minamahal. Yung aming pong dinadaanan po dyan, hindi pa yung ganyang kapatag. Kalsada pa yung mga minamahal, lubak-lubak pa yung mga minamahal noon. May kung inyo pong naabutan yung mga kalesa po nun mga minamahal. Ganun na ganun mga sasakyan po nun dito mga minamahal. Subalit sa kahabakan ng ating lupang ng mga minamahal, kapag tayo po'y magpatuloy lamang, hindi po natin titingnan yung mga kahirapan na yung mga minamahal. Totoo na tayo po'y pagpapalain ng ating pong pinakamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. So in short mga minamahal, nagkaroon po kami ng sasakyan, nagkaroon po kami ng yung aming pong tahanan na naayos mga minamahal, nagkaroon po kami ng mga profesyon, mga minamahal sa kahabagan natin, Panginoon, hindi sa aming pong mga sariling kakayanan, sa aming mga pinag-aaralan, subalit sa kahabagan ng ating pong pinakamahal pang Jesus, Right, sa unang dalangin ng ating pong kagalang-galang ng mga magulang natin sa ating mga Panginoon. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, dumating yung point mga minamahal na sinasama po ako ng ating pong beloved kuya, Kuya Buboy rin mga sa mga krusada, tinuturuan po ko mga minamahal ko paano lumuhod, manalangin. Alam niyo mga minamahal, sa mga radio program, mga minamahal, hindi ko po makakalimutan po yun na after overnight, pumupunta po kami sa dako ng Dagupan, mga minamahal, upang magsagawa ng ating pong radio program, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung point mga minamahal, ako po yung napunta na po sa dako ng Maynila. Dala-dala ko po yung mga minamahal, yung kanyang mga tour, mga payos po sa akin. Akala ko po mga minamahal, yung aking pong, yung mga spiritual duties, yung aking pong katayon mga minamahal, ito po'y totaling mababaliwala, babalik po ako sa zero mga minamahal. So balit alam niyo mga minamahal, totoo po pala mga minamahal, kapag iyo po sa po ng Biblia mga minamahal, kapag natagpuan mo mga minasang ginto sa bukid mga minamahal, kailangan mo bibiliin po yung bukid mga minamahal, upang ito po mga minamahal, yung pangalagaan, ito yan yung mga payabugid Right, mga amen. minamahal. Praise the Lord. Yan po malaki pong inalagaan sa masandaling ito, kapag dumarating po yung aking po dumating po yung mga minamahal na ako pinagkaroon ng karamdaman sa aking kidney mga minamahal, yung aking pong nakaroon po ako ng 3 bato sa aking pong gallbladder mga minamahal. Nung pumunta po mga minamahal sa dako ng hospital sa dako ng Alabang mga minamahal, sa po nila, kailangan ko operahan sapagkat yung bato mo sa abdo mga minamahal, lumalaki mga minamahal. Nagsimula sa 6, yung isa 9, saka 11 mm mga minamahal. So lumalaki mga minamahal, dumarami mga minamahal. Subalit, aking pong naalala mga minamahal na ang sayo po ng ating pagalang-galang ng minamahal, kagalang-galang evangelista mga minamahal, kapag sa oras ng kagipitan, sa oras ng mga karamdaman, mag-ayuno, magsumama sa ating Panginoon mga minamahal. Right, amen. Alam niyo mga minamahal, nagpaalam po ako ng mga minamahal, hindi ko po ito makakalimutan mga minamahal. Nagpaalam po ako sa aking pong employer, akala ko po mga minamahal, sa aking pong pagbalik, mga minamahal, ako po tatanggalin na sapagkat 10 araw, yung sinabi ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, kailangan mong mag-ayuno, mga minamahal ng 10 days. Sabi ko po mga kuya, napakahirap sapagkat meron pong trabaho. Subalit sabi niya sa akin, kung gusto mong gumaling, sumunod ka, mga minamahal. So, andun mga minamahal, nagpaalam po ako, pabalik-balik po ako sa dako ng Pampanga, mga minamahal, sa dako dahil mga minamahal. Upang mag-ayun, mga minamahal, upang makumplito ko po yung required na 10 days na passing, mga minamahal. Subalit, alam niyo mga minamahal, kada break ko, mga minamahal, kapag take ko man ng kunting mamantika, mamaasim, mga minamahal, yung mga kunting French fries lang, yung French fries, mga minamahal. Nakakain po ako noon, mga minamahal,
totally lahat ng laman ng aking pong tiyan, mga minamahal, excuse po sa mga kumakain, ito po aking pong nailabas, mga minamahal. So ako po nagtataka, mga minamahal. Subalit, patuloy pa rin po ako nag-ayuno, mga minamahal, hanggang dumating po yung 9 days, mga minamahal. Sa kahabagan ng ating mga Panginoon, ako po nagpalihan sa mga minamahal sa aking pong pag-uwi. Ang aking pong kinakain, mga minamahal, yung bawal, sabi po ng doktor sa akin, bawal kang kumain ng mamantika, manghang, maraming kanin, bawal po sa iyo. Sabi niya sa akin, mga minamahal, subalit sa aking pong pag-uwi, ang aking pong tinik lamang, mga minamahal, yung Minute Maid. Kung alam niyo po yung Minute Maid, mga minamahal, orange juice. Sa kakunting tinapay lang po, mga minamahal. Akala ko po, mga minamahal, sa dako ng Mandaloy, mga minamahal, alas 5 ng hapon, mga minamahal. Ako po ay nag-break na po yung mga minamahal. Pagdating ng alas 7, sapagkat dyan po, mga minamahal, usually ako po inatake sa aking pong gallbladder stone, mga minamahal. Ang aking pong ginawa, lumuhod, nagpuri sa ating mga Panginoon. So, akala ko po, mga minamahal, darating po yung time na ito po yung magti-trigger. So, wala, mga minamahal. The following days, ganun pa na aking pong ginagawa, kunting pagkain lang po, mga minamahal. Hanggang wala pa, mga minamahal, hanggang dumating po yung mga isang buwan, nagtik po ako mga mamantika, mga minamahal. Walang epekto, mga minamahal. Hanggang sa mga sandaling ito, mga minamahal, lahat ng mga bawal noon. Ito po yung aking pong nakakain, mga minamahal. Hallelujah. Ako po yung pinagaling ng ating Praise pong the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Man, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ako rin po nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat dito na rin po ako, mga minamahal, nagkaroon po ng aking pong kabiyak, aking pong beloved wife, aking pong beloved daughter, mga minamahal, na kayo po nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat na mga minamahal, nung after overnight po natin dito, kayo po nagkwentuhan, sabi po niya, napakahirap mag-adjust, sabi niya sa akin, mga sapagkat doon po sa amin pong dadalawin, mga minamahal, hanggang 12 in the midnight lang po yung ating pong overnight. So hindi po overnight na po talaga, mga minamahal. Minsan 10, tapos na po yung ating pumalagawain sapagkat nagliligpat pa po yung ating mga beloved workers, mga beloved first batch. Subalit kayo po, mga minamahal, grabe. Kayo po ang totoong pinagpala, mga minamahal, sapagkat yung overnight Right, amen. po, Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Totoo, mga minamahal, kayo po yung sinasama ng ating pong pinakamamalapang sus. Hallelujah. Right, amen. So alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng ating mga Panginoon, ako po ginagamit din po ng ating mga Panginoon, mga minamahal. Sa iba't ibang authors kayo po pinapadala din po mga sa kahabagan ng ating Panginoon sa mga sandaling ito. Ako po sa dako ng sukat, mga minamahal. Yung mga pagpapala, mga minamahal, yung nakikita ko pong mga pagpapala noon dito, nakikita ko rin po doon, mga minamahal, yung patuto ng ating pong beloved kuya na pag uwi po nila, walang maisaing, nagpuris po sila. Meron din po doon, mga minamahal, nagtaka po ko, mga minamahal. So totoo yung Diyos niyo po dito, Diyos din po namin doon, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan natin na Panginoon, after po ng ating pagbagawain, lumalapit po ako sa mga nakikita ko po, mga minamahal, na totoo yung on fire sa gawain. Kinakausap ko po, mga minamahal, nakipagkwentuhan po ko, and may ilang mga minuto, mga minamahal, sabi ko po sa kanila, Kuya, ano yung profesyon mo? Ano yung tapos? Anong pinakakitaan mo? Yung kanaki pong way, mga minamahal. So, tinatanong ko po sila, mga minamahal. Meron po akong nakausap, bulag, mga minamahal. Mula Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, wala pong absent. Sabi ko, Kuya, ano yung source ng income mo? Sabi ko sa kanya, mga minamahal. So, sabi niya, pag Martes, Webes, dumadalo kami sa Bible study, inaabutan po kami ng ating beloved workers. So yun na lang aming pong income, sabi niya sa akin. Subalit, ako po nagtataka, instead na makita mo siya, mga minamahal, ng lungkot, nakakindi pa yan, mga minamahal, tuwang-tuwa, mga minamahal, sa ating pong paglilingkod sa ating Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Yung isa po, mga minamahal, high school lang po siya, mga minamahal, third year high school. Sabi ko niya, sapagkat beloved co-cord members din po natin, sabi ko niya, Brad, mayroon ka ng anak, kumusta ka ako? Sabi niya sa akin, pinagpala ko ng ating mga Panginoon sapagkat nakakadulo pa ako ng Bible study. Meron kong motor, mga minamahal, sabi niya sa akin. Libre yung motor sa akin, sabi niya sa akin. Nagtaka ko, mga minamahal, isang napakagandang Inmax, mga minamahal. Saan galing yan? Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, pinagpapala niya ng ating mga Panginoon. Nung ako pinag-resign sa aking pong trabaho noon, nung pandemic time, mga minamahal, ipinagkalubian ng libre ng ating pong pinakamamahal. Hallelujah.
Mayroon pong isang Chinese national din po, mga minamahal, hallelujah. Hindi niya maintindihan yung ating pong, yung mga, siyempre Tagalog po tayo, siya po English lang po mga saka Mandarin, mga minamahal. Hindi niya maintindihan. Subalit, magtataka ka na lamang mga minamahal kapag nagpupuri ka ng joyful, tumatalon-talon yan mga minamahal. Nagtataas ng kamay, hallelujah. Purihin ang ating mga ibig sabihin po mga minamahal, ang ating pong kagalakan, hindi sa mga material. Ang ating pong kagalakan, kung paano tayo nandoon sa gawain ng ating pong pinakamamahal na pagsusunod. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating mahal Panginoon sapagkat sa araw po ng Miyerkules, araw ng Biyernes mga minamahal, baka meron po akong trabaho mga minamahal. At pagpatak po mga minamahal ng alas 4, impunto mga minamahal, bagaman sa kahabagan ng ating lapod mga meron po akong posisyon din mga minamahal sa aking pong employer, sa aking pong pinagtatrabuhan, sa kahabagan ng ating Panginoon. Subalit, pagpatak po ng alas 4, totally mga minamahal, iniiwanan ko po yan, dadalo po sa ating pong magawain. Pagbalik ko po mga minamahal, andun yung mga sinasabi ng aking mga miyembro mga minamahal na, Sir, yung ating pong projects nagkaroon ng overdue. Sa ko mga minamahal, ako po nakipag-usap sa aking pong project manager na taga US mga minamahal. So, in short mga minamahal, inalam ko po yung mga lapses. So, in short mga minamahal, ako po yung pinupunton na lapses mga minamahal sapagkat instead ako po yung mag-extend ng oras. Hindi ako po nag-extend sapagkat natutunan ko po dito mga minamahal na noon mga minamahal, ako po yung nagtrabaho noon. Unang trabaho ko po mga minamahal, ako po yung nakaka-absent sa Miyerkules sa Biyernes mga minamahal. Subalit nung ako po yung pinagpala ng ating Panginoon mga minamahal, sa ko po mga minamahal, kailangan kong dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kamatmay, sabi ko sa akin pong sarili mga minamahal. So, hindi naman ako pinagalitan ng aking pong project manager mga minamahal. Instead mga minamahal, dumating po yung mga minamahal, ginagawa ko po yung mga lapses ko po ng Martes, saka Webes mga minamahal. So, the following weeks mga minamahal, nagkaroon po kami ng submission ng aking pong mga deadlines po namin. Yung email sa aking pong ng notify po sa aking mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, napakahabang explanation mga minamahal, mga sasabing mga gagawin, subalit sa kahabagan ng ating Panginoon sa panunandalain ng ating pong kagalang-galang ni Evangelista Will Estrada Almeida mga minamahal, ang ating mga beloved children ng ating pong kagalang-galang mahal na pastor mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakaiksi ang aking pong natanggap mga minamahal na email. Ang sabi po din mga minamahal, great job! Hallelujah! Purihin ang ating pong pinakamamahal na pagsus. Hallelujah! Bagaman mga minamahal, ako po yun, basta lamang sa ating pong, sa harapan ng ating pong pinakamamahal na pagsus mga minamahal, patuloy pa rin ginagamit ng ating pong pinakamamahal na pagsus sa kanyang balagawain. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating Panginoon mga minamahal sapagkat nandyan na mga minamahal na ito po panawagan na rin po mga minamahal. Akin na rin pong ipa-share mga minamahal sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher, ang ating pong beloved Dr. Ate Bynes mga minamahal. Itong 58 mga minamahal na anniversary, ang ating mga beloved choir member mga minamahal, kayo po nakaroon po ng general meeting po doon. Kailan po tayo mag-ayuno mga minamahal ng 20 days mga minamahal. At magdala po mga minamahal ng isang kaluluwa mga minamahal per choir member mga minamahal sa darating po ng 58 church mga minamahal ng ating po magawain sa dako ng Luneta mga minamahal. So andun na po mga minamahal yung go signal na mag-ayuno mga minamahal. So ako rin po mga minamahal nagpapasalamat sa ating Panginoon sapagkat bagaman mga minamahal na pagod mga minamahal sa trabaho, may mga time mga minamahal na sabi ko sa bahay na lang mag-ayuno. Subalit ang sabi po nila 3 days pataas mga minamahal yung straight mga minamahal. So sa kahabagan ng ating Panginoon, mga minamahal, through the first prayer ng ating pugalang-galang na assistant pastor, ang ating pugalang-galang na beloved assistant pastor, ang ating beloved children, ang ating pugalang-galang na beloved pastor, mga minamahal, ang ating beloved evangelist, Estrada Almeida, mga minamahal. Yung 20 days mga minamahal na panawagan mga minamahal hanggang sa masandaling ito mga minamahal. Ako po'y nakarinti po mga minamahal ng 6 days na rin po ng pagkayuno sa ating pong pinakamamahal na pang Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamamahal na pang Hallelujah. Ako pinagpapasalamat sapagkat sa ating pong pinakamamahal sapagkat recent weeks mga minamahal itong mga
previous weeks, mga minamahal, rather mga minamahal, yung aking pong beloved father, nagkaroon po mga minamahal ng findings na meron po siyang prostate, mga minamahal. So sa akin, hindi naman ng cancer yung prostate, mga minamahal. Yan po mga dumarating sa mga may edad na. So yan po yung dumarating sa mga kalalakihan. So unang findings, mga minamahal, kailangan ganito ang gagawin. Kung hindi, uoperahan. So ang aking pong beloved mother, mga minamahal, kung inyo makita, paika-ika po yan sapagkat siya po sinugod ng kambing, mga minamahal. So ano ba yan? Kung kailan ako hindi nakakauwi sa probinsya, yan ang mga nangyayari. So, ang aking po ginawa, mga minamahal, pumunta ako sa dako ng 13, mga minamahal, Cavite, mga minamahal, upang mag-ayuno, mga minamahal. Sapagkat yung Sabado, mga minamahal, babalik ang aking pong beloved father upang basahin po yung result ng kanyang sa findings sa kanyang prostate, mga minamahal, either i-operahan po siya or through medication po, mga minamahal, sapagkat siya rin po, mga minamahal, ay 75 years old, mga minamahal. Ang aking pong beloved mother ay 77 na rin po, mga minamahal. Subalit, ako po ay nagpapasalamat sa atin po ng mga minamahal sapagkat yung aking pong beloved mother, mga minamahal, bagaman nag-iisa na yan, mga minamahal, na dumadalo dito sa ating pong magawain, mga minamahal. Minsan sabi po niya, mula doon sa labas, naglalakad po dito sa ating pagawain upang makapagpuring pasalamat lamang sa ating pong pinakamahal pang sus. Paikay-ikay po yung mga minamahal. Subalit, yung aking pong beloved father din po, mga minamahal, ako po'y nanalangin sa atin mapagnoon na huwag sanang matuloy yung kanyang operasyon, mga minamahal. So, tinawagan ko po siya, mga minamahal, ng araw po ng Sabado. Sapagkat ando po yung kanyang fear, mga minamahal, na sa operasyon. Ang sabi po niya, mga minamahal, ayaw ko magpa-opera. Sabi po niya sa akin, mga minamahal, sige, uminom ka ng buko. Mga minamahal, sabi ko po sa kanya, mga minamahal. Hanggang sa masandalong, mga minamahal, aking mga magulang, mga minamahal, ay malakas. Pinagpapala ng ating pong pinakamama na pong sus, hallelujah. Kaya tayo po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating paglilingkod sapagkat yung ang dulo nito, mga minamahal, ay walang hanggang kaligayahan sa piling ng ating pong pinakamama na pong sus, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanggang dito na lamang, mga minamahal, ang pinagmataas na pagpupuri, pagsamba, pagdakila at pagpaparangal ay natatangin lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Romeldo Mantay, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay minamahal na grabe mga pagpapala minamahal. At kanyang natamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang grabe mga pag-iingat minamahal, maging sa kagalingan ng mga karamdaman minamahal. Hallelujah. At tunay minamahal, at sa kanyang patuloy na paglingkod, dahil minsan dumara din talaga ang Kristiyano sa mga panghihina minamahal. At nag-interview siya minamahal ng mga kapatid, nakita niyo mga nagagalak, malalaging talagang grabing on fire kung maglingkod. Akala niya minamahal, grabe rin ang mga pagpapala. Ngunit nakita niya ang behind sa kanyang paglilingkod, yung mga dinaranas din paghirap. Ngunit grabe ang kagalakan. Doon lamang patunay minamahal na ang tunay na kagalakan ay hindi lamang sa material na bagay. Ang tunay na kagalakan ay patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya grabe minamahal, talagang ang kilang lamang talaga sa lahat ng mga bagay ay unahin lamang ang kalooban ng dakilang Diyos at lahat ng mga bagay ibibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! At minsan pa ho tayong tumayo habang naghahanda po ang beloved children's choir. Tayo magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus tuwina, bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya.
bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay ng bagong buhay, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. O si Jesus Tuwina, bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya. O si Jesus Tuwina. Palapag din ka kapamala Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo ng mahal. Tayo magkasabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. From the book of John, chapter 1, verse 1, in the beginning was the Word, and the Word with God, and the Word was God. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 22, sa talatang 6, turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran at pagka tumandaman siya ay hindi niya ito hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isang bata lamang
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iyong pagpalain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw, ako iyong akain, patnubayan mo at sa akin landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Amoy ko'y iyong pagpalain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw, ako iyong akain, patnubayan mo at ang aking landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ikaw at kailanman, ngayon at kailanman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po sabi ng banal na kasulatan na turuan daw ang bata
hanggat sila bata minamahal at sa kanilang pagtanda talagang tunay na kanilang hindi malilimutan ang mga bagay na minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, kung meron po kayong mga chikiting, paggamit niyo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, tunay na talagang grabing pagpapala. Lalo na sa panahon ngayon, minamahal, mahirap magpalaki ng bata, ang mga kabataan ngayon, hallelujah, talagang mahirap magdisiplina, minamahal. Ngunit kung ito'y pinalapit natin sa ating dakilang Diyos, talagang grabe minamahal, magiging magaan ang lahat ng bagay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi pa ng buhay ng patotoo at atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Marivic Amaro. Amen, praise the Lord. At ating pinagandang beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda, sa kanilang mga beloved children at sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, Ate Vinesner. Hallelujah, praise God. Ganon din po, ako po nagpapabot ng magandang tanghali na po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat dati-dati din po mga minamahal sa mga hindi pa nakakaalam na aming patotoo. Andyan po mga minamahal na kami po'y punong-puno ng karamdaman ng buong sambahayan mga minamahal, sapagkat yung mga karamdaman pa pong yun mga minamahal ay hindi po talaga basta-basta, pagkat dumating po sa punto ang aking beloved kapatid po mga minamahal ay tinaningan po ng, hindi po ako nagkakamili, ay 1 linggo na lamang po ng doktor. Hallelujah. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nung kami tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking beloved kapatid na yan ay na talagang sadya pong nagpahirap sa kanyang buong katawan, sapagkat namagana po yung buong katawan niya mga minamahal mula ulo hanggang paa. At dyan po na talagang hirap na po ang physical niyang pangatawan. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangkalatang panalangin na ating beloved and honorable pastor mga minamahal, ito po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kabutihan niya sa aking beloved na anak po mga minamahal. Noong time pa po na kasi nag-aaral po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na nakaranas po siya ng nakakain na nakakalaso na pagkain. Lahat po ng kanyang kasamahan mga minamahal ay isa-isa pong itinakbo sa doktor. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Ang aking beloved na anak po ang tanging hindi po tinablan mga minamahal. Hallelujah, praise God. Lord, hallelujah. Talagang dyan po pinag-ingatan po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapalat biyaya niya mga minamahal, mula financial, physical at higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurian, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalang patong ating beloved sister Marivic Amaro. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, at patunay lamang yan mga minamahal na ang ating Diyos ay buhay at dakila sa ministeryong ito mga minamahal. Amen. At minsan po mga minamahal, tayo po tumayo mga minamahal, tayo po magpuri sa Panginoon. Wala tayong ibang gagawin mga minamahal sa araw na ito kundi purihin at sambahin ang ating Diyos na buhay. Amen. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang magkikita.
kasama. Kung lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Lahat ay gagawin sa sala ko, ano ang may gaganti mo? Kami ay aawi, sa lahat ito ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon naman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Tayong lahat ay mayroong tutubuhan. Mahirap o mayaman, kung ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen! Hallelujah! At tayo po mga minumang manatiling nakatayo ating sama-sama po rin awiti yalay ng kupangangkuhan para lamang sa ating pinakamalapit na Jesus. Let us all welcome the Jesus Merit Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Our God saves. Oh, hallelujah. Highest praises. Oh, hallelujah. We give thanks. Say, I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Our God saves. Oh, hallelujah. Highest praises. Oh, hallelujah. We give thanks. Say, I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Yeah, yeah. Oh. You've been so good, you've been so good. I thank you, Lord, I thank you. My heart is full, my heart is full. I love you, Lord, I love
How
panahon. Mula pa sa unang taon ng pangangaral ng ating mahal na pastor, hanggang sa pagpapalaganap ng banal na gawain sa iba't ibang nasyon. Mula pa sa panahon ng matinding pag-uusig ng sanlibutan, hanggang sa ating masaksihan ang tagumpay ng dakilang misyong pagsabayapaan. Sa kabila ng bagsik ng mga bagyo na aming dinanas, ang banal na gawain ito ay nanatiling nakatindig sapagkat sinabi ng Diyos, at sa ibabaw ng batong ito ay aking itatayo ang aking iglesia. Kadakip ng mga tanda at himala na ating nakita at naranasan, hindi natin maikakatuwa. Dakila ang Diyos! Ang ating mahal na Panginoong Jesucristo ay siya rin noon, ngayon, at magmakailanman. Kaya't sa mga sandaling ito, ating ihahayag na kahit anong hirap ang ating maranasan, tayo'y mananatili sa pagpupuri, tayo'y mananatili sa paglilingkod, hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah. Ito ang tunay na katagihan ng Kristiyano mga minamahal. Anumang pagsubok, kahirapan, pag-uusap, karamdamang taglaya, natututo pa rin magpuri. Natututo pa rin ang Kristiyano magpasalamat sa Panginoon. Hallelujah. Hallelujah.
recognize po sa ating mga beloved youth as singing the choir. Pabuning awit na para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tunay nga mga minamahal na talagang kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon. So dapat lamang siyang sambahin at pasalamatan mga minamahal sa kanyang kabutihan. Amen. Tayo po mga minamahal ay muling magpapatuloy sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved brother June Dumondon. Ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinagpalang ating mga penon. At ang huling magpahing kayang pasalamat ating pong beloved sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagdadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng galang at respeto sa ating ginaganap, minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, ang kahuli-hulihang propeta sa ating kapanahunan. Praise God. At ganun din po ang pag-aalala sa mga turot aral po ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Hallelujah. At ganun din po ang pagbati sa ating pong beloved ordained preacher, ating Kuya Bobby Nir, praise God, hallelujah, sa kanya pong beloved daughter, ating Vines Nir, po rin po pinakamamahal na Panginoon, sa mga manggagawa, sa basa natin pinakamamahal na Panginoong Sus, sa mga beloved elders, mga preacher, praise God, hallelujah, sa mga beloved mga choir members, hallelujah, sa aking mga kapwa po manunugtog, at ganoon din po mga minamahal ang pagbati sa mga ating mga kapatiran, mga baguhang datiyan, at ganoon din po sa ating mga ginigilot taga-subaybay po sa ating pong live webcast sa ating pong Facebook at YouTube. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Ako po rin po ay magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa masandang ito. Ako pong sariwangin kung paano pa ako binago at pinagpala sa gawang ito. Praise God! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ni sa isip, hindi po sumaki po sa akin ang gawang ito. Praise God! Sapagkat, hallelujah! Praise God! Nung araw mga minamahal, kami po mga minamahal nakatira po sa dako ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Ang gawang ito mga minamahal ay nadadaan-daanan ko lamang po mga minamahal, praise God. Ang Jesus Miracle po sa dako po ng Lunita, Afghanistan, sa dako po mga minamahal ng Central Office, mga minamahal sa dako ng Luneta, praise God. Tunay po mga minamahal, ang sabi ng Banal Kasulatan, ang sabi natin pinakamamahal ng Panginoon, tayo po ay tatawagin at yung pinili mga manapal sa gawain ito, praise God, hallelujah, kanya pong ilalaan. Tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah, nung time na yun mga minamahal, ang wala pa po sa gawain ito, praise God, masaba rin po ako mga minamahal na isa rin po ako ay salot ng lipunan, praise God, problema ng mga magulang, problema ng mga kapitbahay, sapagkat, praise God, hallelujah, tunay po mga minamahal, isa po ko sa kalakihan na tunay po mga minamahal na nalulong po sa masamang bisyo, ang pag-iinom, mga minang alak, ang ganyan po ang paninigarilyo, pagtutulak ng mga pinagbabawal na gamot, mga minang, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, praise God, napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon at napakasarap pong sariwain mga minamahal kung paano po tinawag sa gawain ito, hallelujah. Tunay po mga minamahal, isa po kong patuto mga minamahal sa gawain ito mga minamahal sa una po at pagluhod, pag-aayunan po ng ating ginagalang na mahal na Pastor. Tayo pong lahat, ako po ay mga minamahal, tinawag po sa gawain ito mga minamahal, hallelujah, tayo po binago, pinagpala, nandito po ang tunay na gawain, praise God, hallelujah, dahil mga minamahal, tunay po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay tao pong palasimba mga minamahal. At akala ko mga minamahal, ang higanting religion, mga minamahal, ito na po yung nakagisnan natin pong pananampalataya, mga minamahal, nandito pong katuhanan. Subalit, tunay po buhay ang Diyos, mga minamahal, tayo po dinala sa tunay niya pong gawain upang tayo po ay sama-samang magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, pamahan ng buhay na walang hanggan. Tunay po mga minamahal, hallelujah, sa akin pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah, nakamtan ko po ang pagpapala, pagbabago po niya sa aking buhay. At katunayan po mga minamahal, galing po ako sa isang magulong tahanan, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, kami po mga minamahal na nagkahiwa-hiwalay ng magkakapatid, mga minamahal, dahil po mga minamahal sa masamang bisyo po ng aking mahal na ama. At tunay po mga minamahal ay kami po ay napariwara. At mga minamahal, subalit mga minamahal, tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ay tinawag po sa gawain ito. Nandito po ang buong katotohanan. Praise God, hallelujah. At ang Diyos mga minamahal hindi lang po nagbabago, nagpapakaling ng karamdaman at nagpapala rin po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Alam niyo po, praise God, hallelujah.
Dahil nga po mga minamahal sa gawain ito, ako po mga minamahal ay tinawag po bilang isang manunugtog mga minamahal. Nung panahon mga minamahal, pioneering po ng church mga minamahal, praise God, naranasan ko po mga minamahal na ako po ay i-assign po ng ating beloved pastor sa dako po ng Indang Cavite, praise God, hallelujah. Yung pong unang-unang gawain pa lamang mga minamahal ang Jesus Miracle Crusade sa dako po ng Indang Cavite. Isa na po ako manunugtog doon mga minamahal. Hindi po sa pagtatas ng aking pong sarili mga pinagpala ko po ng pinakamamahal ng Panginoon. Praise God, tunay po mga minamahal. Tunay pong sa mga sandaling ito mga minamahal, sa grabe pong paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon, narating ko po mga minamahal ang ilang taon na po sa paglilingkod sa Diyos na bilang isang patutuo mga minamahal, ang gawain ito isang totoo mga minamahal. Pinagpala po kami ang buong aming sambahayan mga minamahal, nadala ko po sa gawain ito ang aking buong pamilya mga minamahal, ang mga in-laws, mga kapatid po na may bahay, praise God. Alam niyo pong minamahal, bilang isang ama ng tahanan mga minamahal, napakahirap po akong sitwasyon nung araw mga minamahal, sapagkat praise God, hallelujah. Dahil nga po nung time mga minamahal, nung panahon na ito na pioneering pa ating church mga minamahal, kukunti lamang po mga minamahal ang manunugtog. So mga minamahal, kami pong mga instrumentalist nung araw mga minamahal, talaga pong kung saan po kami na-assign, praise God. Katunayan po mga minamahal, ako po ay ni-request po sa dako ng Cebu City ni mga minamahal. Wala po sa akong sumagi sa aking isipan na ako po makakarating ng Cebu City, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, isa po akong negosyante mga minamahal, dito po sa dako ng Pangasinan. Alam niyo mga ako po ni-request po mga minamahal bilang mga po sa dako ng Cebu mga minamahal. Iniwan ko po aking negosyo dito mga minamahal. Mahal na Panginoon, praise God, hallelujah. Hindi ko po alam aking sitwasyon po sa dako ng Cebu mga minamahal. At tunay po mga minamahal, bilang outside instrumentalist mga minamahal, kami po dumako sa dakong Cebu City, kasama po ang aking may bahay, aking buong pamilya, akong dinala doon mga minamahal, na talaga pong mga minamahal, suntok sa buwan mga minamahal, talaga pong walang-wala po kami mga minamahal. Tunay po mga minamahal, bago po kami ng Cebu City, ibininta ko po mga minamahal aking motor para lamang po sa pinansyal na pangailangan. At doon po mga minamahal, praise God, hallelujah. Kami po mga minamahal ay ginamit natin pinakamamahal ng Panginoon. Kami po ay nagrenta ng isang apartment sa dako ng Cebu City, malapit po sa Pastoral House doon mga minamahal. At ganun din po mga minamahal, natapos po ako bilang isang electronic technician mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, binigyan ko natin pinakamalang ng negosyo doon mga minamahal. Subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal, napakahirap po ang aking sitwasyon mga minamahal, sapagkat yung pong bilang isang manunugtong mga minamahal, halos po mga minamahal, yung pong isang linggo mga minamahal, ay nandun po sa gawain, may practice mga minamahal, may mga events. Subalit mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal, yung 3 araw, 4 na araw na ako may magbubukas mga minamahal ng aming pong tindahan. At sabi po ng aking mga katabing mga negosyante, mga minamahal sa dako po ng Cebu, mga minamahal, paano ko na lamang po may ipon, paano ko na lang po mababayaran, mga minamahal, aking mga expenses, ang aming bayaran, mga minamahal sa apartment, bayaran namin sa SIAP, praise God, hallelujah. Tumatakbo mga minamahal sa mga 50,000 ang buwan, mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos, hindi ko po maisip, mga minamahal, hindi po ako pinagkulang natin pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po lahat ang provide ng Diyos, mga minamahal. Unahin po natin ang kanyang gawain, praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga 3 araw, 4 na araw, mga minamahal lang ang aking pong ang paglago po sa aming pong negosyo, praise God, hallelujah, sapagkat mga minamahal, yung pong akong sitwasyon, mga minamahal, ang aking kulihiyo, mga minamahal, hallelujah, ay sadya po mga minamahal, aking mahal na anak, mga minamahal, talaga po napakalaki, mga minamahal, praise God, na akong ginagastos, mga minamahal, sapagkat nung time na yun mga minamahal, nag-aaral po siya bilang isang accounting CPE, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sa aking sitwasyon mga minamahal, bilang manunugtog lamang. At yung pong time namin mga minamahal, inuuna po namin ang gawain, praise God. Napakahirap po mga minamahal, subalit ang Diyos, pag ating pong inuna, nandiyan po lahat mga minamahal, yung pagpuprovide ng Diyos mga minamahal. Nakapagtapos po ako mga minamahal,
pinakamamahal ng aking pong anak, ng isang kulina, isang pong accounting, praise God, sa hawa at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise God. At ganun din po mga minamahal, sa aming paglaki sa Cebu City, mga minamahal, pinagkalubong kami ng ating pinakamamahal naman ng sarili po naming tahanan doon. Pinagkalubong kami ng sasakyan. At ganun din po mga minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, mga minamahal, hallelujah. At ganun din po, nakabili rin po ako ng mga properties doon, mga minamahal. Hindi ko po sukat akalahin, mga minamahal. Totoo po ang Diyos natin pinaglilingkuran sa gawain ito. Praise God, puri natin pinakamamahal ang Panginoon. Amen. At ganun din po, mga minamahal, sa patuloy po nating paglilingkod, hindi po matatapos lahat, mga minamahal, yung pagpapala. Nandyan po, mga minamahal, ang saring mga pagsubok sa buhay. Praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, sinubok po ang pinakamamahal ang Panginoon. Praise God, hallelujah. 3 months pregnant po aking may bahay. Praise God, hallelujah. Mga minamahal, wala na pong heartbeat, mga minamahal, yung pong baby, mga minamahal, sa kanya pong sinapupunan. Praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, lumapit po kami sa isang OB-GYN, mga minamahal. Ito lamang po, katapat po ng pastoral house, mga minamahal, sa dako ng Cebu City, isang private hospital. Praise God, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, ang aking may bahay, ang mga minamahal, tinubuan po, mga minamahal, ng isang mayumang, mga minamahal, mga 2 o 3 mayumang sa niya pong sinapupunan, mga minamahal, hallelujah. Kasabay po ng bibi, mga minamahal, habang lumalaki yung bibi, lumalaki rin yung mayuma. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, o Diyos, Ikaw ay Diyos namin pinaglilingkuran na buhay, mahal na Panginoon. Alam namin, mga mahal na Panginoon, na hindi mo kami pinabayaan kailanman, o Diyos. Alam niyo pa, minamahal, humingi po kami ng ibang opinion, praise God. Positive po, mga minamahal. Yung pong bata, mga minamahal, sumasabay po sa paglaki ng mayuma po sa sinapo po nakin may bahay. Praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, long time na yun, mga minamahal, church anniversary po natin sa dako ng Cebu City, mga minamahal, December po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, may bahay, mga minamahal, praise God. Nandiyan po aming practice, nandiyan po ang aming puyat, mga minamahal, mga choir members, mga minamahal, ganito mga manunugtog, mga minamahal. Alam niyo po, may bahay, mga minamahal, nakipag-practice pa rin po, mga minamahal. Hallelujah. Dahil alam natin, mga mahal, Diyos natin buhay. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon, mahal ng Panginoon, kung pagkakalob mo sa amin ng bibi, mahal ng Panginoon, pagpapala po sa amin, subalit kung hindi mo po pagkalob, okay lamang, mahal ng Panginoon, ang lahat ng bagay ay pasalamatan natin sa pagkasabi ng Diyos. My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways. Ang sabi natin, pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, December 31, mga minamahal, aking may bahay, mga mahal, praise God, hallelujah. Ay sadya po nga, mayroon pong mga konting ispat ng dugong, mga minamahal, praise God, hallelujah. At talaga pong namimilipot po ng panak ng niyang tiyan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Sapagkat, mga minamahal, kami po nanampalataya sa Diyos, na sa Diyos lamang kami asa. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah, nung time na yun, mga minamahal, wala kami ibang nasambit, kundi mahal Panginoon, mahal Panginoon, maging malakat, tulungan mo kami. Andiyan po ang aming panalangin, praise God, aking may bahay, mga minamahal, time na yun, mga minamahal, siya po ay nagpasting, nagayuno, praise God, hallelujah. At tunay pong mga minamahal, hallelujah, ang sabi ng doktor, mga minamahal, ng aming pong ng time na yun, mga minamahal, namimilipit po sa ng tiyan aking may bahay, mga minamahal, itinakbo ko po sa malapit po na malaking hospital sa dako ng Cebu City, praise God. At positive po, mga minamahal, patay na po yung bata po sa kanyang sinapupunan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Grabe pong pagluhod at grabe pong pagsusumamo po ang aking pong ginawa at nagpuri sa ating pinakamamahal pang sa dako ng Cebu, sa dako po ng hospital, mga minamahal, na humingi po kami ng tawa, humingi kami ng gabay at tulong natin pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo po, praise God, hallelujah. Sabi ng mga doktor, kailangan niya pong operahan, mga minamahal, sapagkat ang aking may bahay, mga minamahal, madidisgrasya po, mga minamahal. Kung hindi po siya, mga minamahal, hindi po mawalan siya ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sa mga sandaling ito, mahal ng Panginoon, hindi po maiksing yung kamao, Diyos. Abutin mo aming pangailangan. Alam niyo po, praise God, hallelujah. Sabi nag-decide po ako na aking ilabas na po aking may bahay, sapagkat, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, ang 100% na pananampalataya namin sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Praise God, hallelujah. Inilabas na madaling salita, mga minamahal. Ako po ay pumirma po ng waiver sa dako ng hospital, mga minamahal, sa Vicente Soto General Hospital sa dako ng Cebu City, mga minamahal. Ang sabi ng mga doktor, bakit? Ang sabi nila, bakit nilalabas? Delikado ang kalagayan ng iyong may bahay. Ang sabi ko, ang Diyos ng aming pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade ay totoong Diyos. Nagpapagaling at
Nakihimala, alam niyo po mga minamahal, praise God, nung time na yun, ang aking may bahay, tunay po mga minamahal, nandiyan din po niyang prayer, praise God. Kami po mga minamahal ay umuwi sa aming tahanan, praise God. At tunay po mga minamahal, ang sabi po niya, pagdating po namin sa aming tahanan, mga minamahal, praise God, sabi niya, papasok daw po siya ng CR sapagkat siya po mga minamahal ay ang sabi niya po mga minamahal, medyo hindi na po makayanan mga minamahal ang iyang nararamdaman. Alam niyo sa isang iglap mga minamahal, inilabas ng Diyos mga minamahal yung pong bata na namatay na po sa kanyang sinapupunan. At tunay po buhay ang Diyos mga minamahal na talaga ang Diyos mga Praise the minamahal Lord. sa gawain ito ay tunay na Diyos na buhay. Praise God. Amen. At mga minamahal, grabe po ang pasalamat namin sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa grabang himala na yan ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po yan mga minamahal, mga pagpapala, pag-iingat, at pagpapagaling natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Year 2013, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po kalangin, mga minamahal, na ako rin po, mga minamahal, ay daratnan din po mga minamahal na grabe pong pagsubok. Praise God. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay na-stroke mga minamahal. Biglaan mga minamahal, hindi ko po nabantayan aking BP. Praise God. Nung time na yun, mga minamahal, sobra po ang patig ng aking physical na pangatlawan sapagkat mga minamahal, praise God, hallelujah. 1 week to 3 weeks, mga minamahal, na kulang po ako mga minamahal ng tulog, praise God. Diyan ko naramdaman mga minamahal na para kung gumigiwang-giwang mga minamahal, praise God, hallelujah. So balik mga minamahal, hallelujah. Araw po ng Saturday, mga minamahal, magabandang hapon, 5 o'clock, mga minamahal, habang ako po nagliligpit ng aming mga sinampay, mga praise God, hallelujah, sa dako po ng aming tahanan, praise God, hallelujah, sa pangalawang palapag, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako po mga minamahal, mula po sa 10 metro, mga minamahal, hallelujah. Pagbagsak ko sa baba, mga minamahal, pag-atake ko, mga minamahal, biglaan po mga minamahal, praise God, hallelujah, hindi po ko nabantayan mga minamahal, nawalan ako ng malay, praise God, hallelujah, yung pala mga minamahal ko po yung atake, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, at nagpatawag po ng mga manggagawak ng Beloved Wife, mga minamahal, ako po nadatnan po nila sa dako ng ospital, sa dako ng isang maliit na ospital lang po sa dako ng namin tinitirhan, praise God. Sapagkat mga minamahal, sa taas po ng aking BP, mga minamahal, time na yun, mga minamahal, kung totoo mayroon pong blood clot na may iwan po sa aking ulo, mga minamahal, praise God. So napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa aking pagkabagsak, mga minamahal, may maliit na bato, mga minamahal, na ano po mga minamahal, yung pong tumama sa aking ulo, praise God, talaga pong yung maliit na bato lamang, mga minamahal, doon po mga minamahal nagkaroon ng bukol yung ulo ko, mga minamahal, lumabas po mga minamahal, maraming dugo, praise God. Yung po mga minamahal yung naging way upang ako mabigyan pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon ng panabagong buhay, praise God. 220 over 100, mga minamahal, bihira pong makakaligtas, mga minamahal, sa dugo na yan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, na-paralyze po ako, mga minamahal, hindi po ako makalakad, yung pong, ang aking pong diwa na lamang po, mga minamahal, sa dako ng ospital. Subalit sa paunat panalangin ng pong ating mahal na pastor, kahuli-huli ng propeta sa ating pong kinapahunan, praise God, hallelujah. Ako po niligtas na ating pinakamamahal na Panginoon, bigyan po ng panibagong buhay, praise God. At alam niyo po mga minamahal, mahal na Panginoon, kung paano mo kami pinaghimalaan, mga minamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, ako po minang tawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat mga minamahal, nung time na yun, praise God, masasabi ko po aking sarili, mga minamahal, praise God, hinati ko po mga minamahal aking oras, mga minamahal. Mas mahalaga po sa akin ang negosyo, praise God, hallelujah. Napabayaan ko mga minamahal aking tungkulin sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. Ang grabe pong paalala, mga minamahal, para sa ating, praise God, hallelujah. Yung aking boss sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nga po mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, kung tayo po ay mag-promise sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa kahuli-huling hininga po natin, ito po ay tugunin natin, ang mga minamahal. Naging busy po ako sa aking negosyo, praise God, hallelujah. At bali po mga minamahal, yung pong time ko mga minamahal, naging parang mas mahalaga po sa akin ang negosyo, mga minamahal, hallelujah. Naging Sunday Christian na lamang po ang mga minamahal, praise God, hallelujah. Dumating ang time, mga minamahal, ako po'y susundiin, mga minamahal, mga gawa, para lamang po tumugtog sa gawain, praise God. Araw po ng Wednesday, mga minamahal, praise God. Nung time na yun, mga minamahal, tunay po mga minamahal, marami po. Araw po ng linggo, mga minamahal, nagbubukas po ako ng aming pwesto, ng aming tindahan. Alam niyo po, yan po, mga minamahal, yung pray pati
ebidensya ng buhay natin Diyos, mga minamahal po tayo. Yan po yung ang masasabi ko pong kastigo po sa atin natin pinakamamahal ng Panginoon, mga minamahal, paalala niyo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako ng ospital, naalala po lahat ng kayong pagkukulan, praise God, araw po ng linggo. Mga minamahal, pagkatapos kong tumugtog, praise God, hallelujah, nagbubukas po ako ng tindahan. Mga minamahal, parang half din na lang po ako sa gawain. Araw po ng Wednesday, mga minamahal, mga manggagawa, tinatawagan po nila ako, mga minamahal, para lamang tumugtog, praise God. Naalala ko po mga pagkakamali na sa ating pinakamahal na Panginoon. Alam niyo, nagsisipo ko sa ospital. Alam mo na Panginoon, hallelujah, ibabalik ko ang unang pag-ibig sa iyo, mahal na Panginoon. Buhayin mo ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Palakarin mo ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, uwi ako sa bahay na naglalakad. Alam niyo, masala ko ng ospital. Grabe po, mga doktor. Bakit ka uwi? Sabi niya, grabe po, mga minamahal. Na-stroke ka, sabi nila. Hindi, maglalakad ako sa pangalan ni Jesus. Aking may bahay, mga minamahal, kumuha po nagpataw po ako ng taxi. Mga minamahal, bumaba po ako, mga minamahal, sa akin po hinigaan, mga minamahal ako ng hospital. Mahal Panginoon, palakarin mo ako, mahal Panginoon, hallelujah. Sabi ng taxi, mga minamahal, mga minamahal, inalalayan po niya ako. Sabi niya, Brad, sabi niya ka pwedeng umuwi dahil hindi pa kayo pwedeng umuwi dahil katapos yun na-stroke. Alam niyo ba, mga presgad, hindi, uwi ako. Magpapatawag ko ng manggagawa, doon ako magpapagaling. Alam niyo, presgad, hallelujah. Nagpatawag pa ako ng worker, mga minamahal. Ako po yung nagpalihan sa dako ng Cebu, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, presgad, hallelujah, sa himala ng Diyos, mga minamahal. After 2 days to 3 days, palalaman ko nagdahilan, mga minamahal. Alam niyo po, na-stroke po ako ng Saturday. Sunday, Monday, mga minamahal, nakakapaglakad na po ako, mga minamahal. At araw po ng Miyerkules, mga minamahal, nakatugtog na po ako sa gawain. Pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Grabe po yung mga kapitbahay ko, mga minamahal, takang-taka po sila, mga minamahal. Praise God. Napakarami pong dugong lumabas sa kayong subalit. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Na talaga ang Diyos na tumawag sa atin, ang maghihimalan, tunay po ang Diyos na buhay, mga minamahal. At grabe pagpapala, pag-iingat, pagpapala ng ating pinakamahal na Panginoon na kinagis-nagis na sa gawain ito. At hindi na po ako magdadagal, mga minamahal, sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Akin na pong puputulin, praise God, aking pasalamat sa pinakamahal na Panginoon sa sandaling ito. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pagdakila, pagpupugay, pagpapasalamat ay nauukulan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang patuloy ating beloved Brother June Dumondon. Amen. Tunay na kadakila maminamahal ang ating pinakamamahal na Jesus na ating pugay sinasamba at niluwalhati sa ministeryong ito mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At Amen. At tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang bumoton sa ating pong sa huling magbabahayan kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin na pong ibinibigay ang po sa tabula Sister Jemima Benitez. Amen. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Doble paggalang, pagbati po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po'y nagpapabot po na sa pong pagpalang tanghali na po sa bawat isa po sa atin. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon po na muli ko po siya mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan niya po sa aking buhay. Nandiyan po mga minamahal na aking pong alalahanin, mga minamahal na nung mula sanggol pa lamang po ako hanggang po sa tumuntong po ako ng high school, nandiyan po ang pagpapahirap po sa akin ng karamdamang asma, mga minamahal, nandiyan na madalas sa paglipan sa klase, talaga nalilimitahan po aking pong mga pwede pong gawin dahil bawal po mapagod ng yung abang lingkod. Nandiyan na may sarili din po ako gamit no na nebulizer, mga minamahal, ngunit nandiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dyan na nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Aking po napakinggan na meron po balang Diyos na pwede po magpagaling po na aking pong karamdaman. Dyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa unat talangin na ating minamahal, kinagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Sa patuloy po na pagdalo, hindi ko po namamalayan ang aking pong karamdamang asma. Ito po lubusan na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang mula po noon hanggang sa oras po na ito, andyan ang
pinalaya po ako ng mahal na Panginoon sa akin pong karamdaman. Yung gamit ko po noon na nebulizer, talagang ilang taon ko na po yan na hindi na po nagagamit. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos ko din po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil andyan na. Kung maalala ko po, mga minamahal, nung time po na graduating po ang inyong abang likod sa kolehiyo, andyan na sa kahabagan lamang na mahal na Pinisus. Nung time na yun, naghihintay na lamang po ako ng graduation, mga minamahal. At andyan po na sa school po namin, magdadaos po sila ng job fair. Bilang isang graduating student, talagang inaasam ko po na maka-attend po doon, mga minamahal. Ngunit hindi po kalooban ng mahal na Pinisus dahil sa mga oras po na yun, mga minamahal, meron pong tayong gaganapin po na Victorious Church Anniversary sa dako po ng Kulyon, Palawan. At isa po ako sa kinahabagan ng mahal na Pinisus na makasama po doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko po sa mahal na Panginoon Jesus na di bali nang hindi po makata ng job fair, andyan na masunod lamang kalooban ng mahal na Panginoon Jesus. Na inisip ko na lamang na ang mahal na Panginoon Jesus ang magkakala po ng trabaho sa akin hanggang dumating po yung araw, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan na pagpapalain po ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang the day before po na magbiyahe po kami patungo po sa Kulyon, Palawan. Andiyan na naka-receive po ako ng call, mga minamahal. Yung tawag po na yun, hindi ko po inaasahan na mag-aalok po pala ng trabaho sa akin, mga minamahal. Yung dati pong pinasukan ko po nung nag-undergo po ako ng internship sa Dako ng Maynila. Andiyan na labis-labis ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po man po ako officially po na nakakagraduate po noon. Andiyan na pinagkaluban na po ako ng mahal na Pinisus ng trabaho. Kahit maraming salamat sa mahal na Pinisus. Andiyan din po, mga minamahal, na isa po sa requirement po is yung vaccination card. Ngunit andiyan na nagpatuloy po ako sa pagdalo na nampalataya sa mahal na Pinisus at sa kanya po kahabagan. Andiyan na hini po niya po yung HR po namin, nandiyan na pinayagan niya po ako na makapasok po sa trabaho kahit wala po ako vaccination card. Kahit labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Pinisus. At nandiyan din po kami na mahal na kulang na po tayo sa oras. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, dahil sa ating pinakamamahal na Pinisus po lang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At dito na po, mga minamahal, nagtatapos mga minamahal ang paghinin ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Naway saan man tayo pumunta, mga minamahal, huwag natin kalimutan, mga minamahal, ang ibahayag ang kabutihan natin malapayon upang sila din, mga minamahal, ating mga sa buhay, ating mga kilala, sila rin po, mga minamahal, makaalam na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ay Diyos na buhay, dakila, tagapagligtas, mga minamahal. Amen. Tayo po tumayo, mga minamahal, at welcome po natin, mga minamahal, ang kupunan ng mga awit para lamang sa ating malapayon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
worship her with all of thy praises. Everybody put your hands together because all our praise belongs to our God. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise. You are God. Hallelujah. Glory, hallelujah. God. You are God. Every praise. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. You are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise. Every praise. You are God. Every praise. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. You are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise. Every praise. You are God. God, my Savior. God, my leader. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise. You are every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. All of my worship. Every praise. When you see me dancing. Every praise. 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 Is to our God. Hallelujah. Thank you so much, energy. You're so good to us. Hallelujah. God, my Savior. God, my healer. God, my yes, He is. Yes, He is. My, God, my Savior.
Patuloy natin papurihan ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! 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 My Savior! Lord, you malaga! Lord, my healer! God, my Savior! Lord, you malaga! Lord, my healer! Thank you so much, Lord Jesus! My deliverer! Yes, He is! Yes, He is! Yes, He is! Hallelujah! God, my deliverer! Yes, He is! Yes, He is! God, my Savior! God, my healer! God, my deliverer! Yes, He is! Yes, He is! God, my Savior! God, my healer! God, my deliverer! Yes, He is! Yes, He is! God, my Savior! God, my healer! God, my deliverer! Yes, He is! Yes, He is! Yes, He is! Yes, He is! Thank you so much, Jesus! Yes, He is! Yes, He is! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, Jesus! Thank you, Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Patuloy ang pupurihan ka na mamahal, Panginoon. At sa ulit bahagi ng ating aming beloved choir. Mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah. Tayo patuloy magsumama sa dakilang Diyos. Sa mga hindi pa nakakarang ng presensya ng mahal na Panginoon. Magsumama, hallelujah. Hallelujah. O pagpala po namin ang mga Diyos na makapangirin sa lahat. Sa uling awit ng beloved choir, mahal na Panginoon, lumigin kami ng patungunan, mahal na Panginoon, sa mga kasupon sa Panginoon. Naisip na pagtigpan ng Panginoon. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Patuloy mo po sa iyo kami sa presensya sa aming kaligtahan. Hallelujah. At sa ulit na lang, beloved Pastor Luke Salomon. Aming sinasaway na noon, hindi ko nagkaway. Halo na natin maghahablan. Kasi awan na naman yung Jesus. Praise the Lord. Hallelujah! Hallelujah! I've had many tears and sorrows. I've had questions for tomorrow. There've been times I didn't know right from wrong. But in every situation, God gave blessed consolation, that my trials come to only make me strong.
those precious lonely hours, Jesus let me know that I was His very own. That's the reason I say that. Praise the Lord. Hallelujah. So I thank Him for the mountains, and I thank Him for the valleys, and I thank Him for the storms He's brought me through. For if I never had a problem, I wouldn't know that God could solve them, and I'd never know what faith in His word could do. That's the reason I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. I've learned to depend upon His word. I've been to lots of places, and I've seen a lot of faces. There've been times I felt so all alone, but in my lonely hours, yes, those precious lonely hours, Jesus let me know that I was His very own. That's the reason through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon His word. Through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, I've learned to depend upon His word. I've learned to depend upon His word. I've learned to depend upon His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sadyang kay lapit mo sa akin. God bless po, beloved choir members. Upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. Purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ang tunay, tunay na tunay. Ang iyong anak na labis mo,
ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos, sa ating napakabait na Diyos na buhay sa langit, mga minamahal, na patuloy po tayong nililingap. Patuloy po tayo mga minamahal. Amen. Pinupuspos ng kanyang santong espiritu, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kaya narito po tayo mga minamahal. Amen. Sa sunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang tungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral po ng ating pong beloved Mama Dir, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, maging sa ating pong mga beloved elders, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter Ate Vice Nier, praise the Lord, maging sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos po kami na mahal. Amen. Mula nang itatag ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa pangunguna ng ating pong beloved, dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, ipinangaral na po, mga minamahal, amen, ang pagbibigay ng 20%, mga minamahal, amen. Ito po yung standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Standard 20% at hindi po nananatili dito, mga minamahal. Amen? Maaring maging 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 hanggang maging 100, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Dahil sa pangangaral ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, pinagpala tayong lubos, mga minamahal. Amen? Gumaling yung ating mga karamdaman. Binago yung ating mga buhay, mga minamahal. Amen? Dati-rati hindi makabili ng bisikleta. Ngayon, hindi lang bisikleta, mga minamahal. 4 wheels pa, mga minamahal. Dati walang tahanan. Ngayon, meron ng bahay. Ilan-ilan, mga minamarami. 10, yung iba pinapaupahan na lang. Yung iba po, mga minamahal, amen, dati-rati walang negosyo. Dati-rati mailap ang trabaho. Subalit nang sila po ay magtapat, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Trabaho mismo ang humahabol sa kanila, mga minamahal. Amen? Dito po sa aklat ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat ng inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag hindi tayo nagbigay, mga minamahal, amen? Hindi tayo bibigyan ng ating dakilang Diyos ng pagpapala, mga minamahal, amen? Kundi ang darating sa atin ay sumpa, mga minamahal, amen? Subalit, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung ating didinggin ang tinig ng ating dakilang Diyos at ating ganapin sa oras na ito, sa araw na ito, lahat po ng pagpapala aabot sa atin. O-overtaken tayo ng masaganang pagpapala, mga minamahal. Amen? Kung tayo po, mga minamahal, ay nasa hikahos na pamumuhay sa oras na ito, meron tayong karamdaman, mga minamahal, meron tayong mga problema sa buhay, sinasabi ng banal na kasulatan, magbigay tayo, mga minamahal. Amen? Kapag nagbigay tayo lahat ng mga solusyon sa ating mga problema, ibibigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, 20%,
Ayon doon sa ating isinukat, sa panukat nating isusukat, doon tayo susukatin, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, kapag lumagpas yung ating pagbibigay ng 20%, basta't wag lang magkulang, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, sa 2 Korinto 9:6, mga minamahal, ang datapwat, sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, at ang nag-aasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Amen. Kapag 20%, lagpas, 40%, 50%, 70, 80, mga minamahal, kung yung ibinigay natin, mga minamahal, hihigitan pa yan ng ating pong pinakamamahal na pengsus. Amen? Sapagkat sabi mga minamahal ng banal na kasulatan, ang ating dakilang Diyos, siya po ay multiplier, mga minamahal. Amen? Hindi po subtraction, hindi po division, hindi po mga minamahal addition, mga minamahal. Amen? Pag 1 minus 1, mga minamahal. Amen? Equals 0, mga minamahal. Amen? Division, mga minamahal. Sa addition, mga minamahal. Amen? 9 plus 1, mga minamahal. Amen? 9 plus 9, 18. Sa multiplication, 9 times 9, 81, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, hindi po siya nagpapatalo, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, kung yung ating ibinigay, hihigitan niya ng ating dakilang Diyos. Kagaya nga po, mga minamahal, doon sa pinakain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung 5,000, mga minamahal, amen, hindi pa kasama yung mga bata, mga babae, mga minamahal, at meron pang natira, 12 basket ng isda at tinapay, mga minamahal, amen. Sa patutuo na lamang po ng ating mga minamahal na kapatid, dati-rati ikaw sa buhay, namumulot lamang ng dyaryo, garapa, bote, mga minamahal, amen. Doon sila'y magtapat, ibinigay ang kanilang 10 bahagi at handog, mga minamahal, hindi sila nakontento sa 20%, mga minamahal. Amen. Hindi sila nakontento sa 20%, 50%, bagamat sila'y namumulot ng mga basura, mga minamahal, ng mga dyaryo, garapa, mga minamahal. Amen. Hindi nakontento sa 20%, 50%. Kaya't yung kanilang anak, mga minamahal, amen, na wala silang pagpaaral, sapagkat kolehiyo na, mga minamahal, walang pampakolehiyo, mga minamahal, merong ginamit ang ating dakilang Diyos upang pagpatapusin yung kanilang mga anak, mga minamahal. Amen? At take note, hindi lang basta-bastang kurso, mga minamahal, may nakatapos ng architect, may nakatapos ng inhinyero, mga minamahal. Amen? Kahit ang buhay nila ngayon, mga minamahal, amen, dahil sa bunga ng pagtatapat, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang ating kapatid na ito, namamasyal na lang sa London. Ginagawa na lang pasyalan, back and forth, mga minamahal, pabalik-balik, ang kanyang apartment, 5, 10, ang kanyang sasakyan, puro luxurious car. Ibig sabihin, mamahaling sasakyan, mga minamahal, milyones, mga minamahal. Amen? Kahit kung ating susundin ang ating dakilang Diyos, aabot sa atin ang pagpapala. Subalit kung hindi natin susundin ang utos ng ating dakilang Diyos, aabot sa atin ang sumpa. Kahit 3 times a week tayo dumadalo, mga binamahal. Nagsusuot tayo ng may kabanalan. Subalit hindi naman tayo nagtatapat. Hindi natin ibinibigay ng buo yung ating 10 bahagi at handog. Hindi pa rin tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa langit, hindi tinatanggap ang magnanakaw. Sapagkat sa banal na kasulatan, ang hindi nagbibigay ng kanyang 10 bahagi at handog, sila po ay tinaguraang magnanakaw, mga minamahal. Amen? Kahit kung nais natin, mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, magtapat po tayo. Ibigay po natin ng buo yung ating 10 bahagi at handog. Amen? Atin na pong ihanda yung ating ipagkakaloob, mga minamahal. Amen? Narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob. Praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayong lahat mga minamahal, ibalik ng ating dakilang Diyos, billion, trillion times, amen, siksikin, ligligin, apawan, o bertikan ng masaganang pagpapala. At ngayon po mga minamahal, at tayo na po'y darako sa pinakamahalagang bahagi na ating pong pananambahan, amen, ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At bilang paggalang po, ang lahat po ay inihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, at narito po ang ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito, ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you with the honor. Let us pray. Upo dakilan, mapagpala namin Diyos, sama namin sa langit, namin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus muli. Sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, pang sama-sama sa samba sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat na karating na maluwalhati ang mga anak sa aming pagtitipon at sa unang yugto ng banal gawain nilang isan, ang mga patutuo, ang mga papuring awit na minsan ang pang binuhos mo sa aming kalagitnaan na pagkatamis na presensya. Pagbibigay na may katapatan, patuloy at tumatalima ang lahat ng mga anak. Walang hanggang pasasalamat, aming pinapabot sa iyo, Mahal Panginoon. Muli, aming pag-aralan ng mga salita. Ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Ipaunawa mo sa amin ang mga salita namin mapag-aralan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, already beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok. We bind the power of darkness, demons of doubt and unbelief cast out from us in Jesus' name, and with thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay. At pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon, tayo po'y muling pinagpala sa araw na ito. Amen. Makabalik po tayo sa ating mga upuan. At we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At bumabati din po tayo sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang. At sa ating mga pastoral workers, beloved elders with church, minamahal ang mga kapatiran, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Sa ating live webcast viewers, manatili lamang po kayo at patuloy kayong sumubaybay sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Maminamahal, kung atin pong nababalitaan at atin pong nalalaman na last Thursday lang po na talagang ang ating buong bansa ay pinakiusapan upang lahat ng ating mga youth and singles choir ay umantabay at mapanood yung live Bible study ng ating beloved Sister Annalisa Almeda Smith na kinandak last Thursday. At ito po, minamahal, ay may malaking kaugnayan sa atin pong pag-aralan sa araw na ito. At masidhi po ang pangungusap. Bagamat nandun sila sa malayo, ganun na lamang ang kanilang concern dito sa ating bansa at sa ating mga kapwa Pilipino, kapwa tao, sa kahalagahan ng kaligtasan, maminamahal, na dapat lang kung paano tayo nagpapahalaga sa araw-araw na ating buhay, atin pong isaalang-alang itong pangungusap na ito ng ating mahal na Panginoon, magmula nung Friday
nung Thursday, nung Friday, at ngayon, maminamahal, ating pag-usapan po yung patungkol sa pagbubunga at pagpapatotoo. Bear fruits and testify. Itong ating minamahal na mga kapatiran, ang tagal na nating kasama, ni isang beses hindi ko pa nakikita na sumampa dito para magpatotoo. Maminamahal, inyong isulat itong mga talata na ating babasahin dahil ito'y pangungusap ng mahal na Panginoon at sinulat ito ng kanyang mahal na kapatid sa laman, the John the Beloved, dito po sa aklat ng John, chapter 15, verses 2, talon sa 5, at talon sa 8. Kindly, basa po sa mga sinasabing bersikulo. Praise Aklat the po Lord. ng 1, kabanatay 15, sa talata po ay 2, talon sa 5 at talon sa 8. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Sa ganito'y lumalwalhati ang aking Ama, na kayo'y magsipagbunga ng marami, at gayon kayo'y magiging aking mga alagad. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. An urgent call. Masidhi na pangungusap. Dahil we are now in the last days. Perilous times shall come. Ang sabi nga, maminamahal ng Matthew chapter 24 verse 13, hallelujah, sumasagana na ang kasalanan, ang katampalasan. Grabe na ang nagagawang krimen na kung hindi tayo, maminamahal, magkaroon ng pasanin sa ating kapwa. Pagka hindi tayo magkaroon ng pasanin sa ating mga mahal sa buhay, huwag tayo maging kampante na tayo lamang ang maliligtas. Huwag tayo maging kampante na tayo lamang ang akyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Dahil hindi tayo tinawag para maging palamuti sa mundong ito. Tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon dahil may layunin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong sabi ng ating binasang talata? Kaya tayo dinadala dito dahil ang sabi ng ating mahal na Panginoon, gusto ng ating mahal na Panginoon magbunga tayo. Magbunga. Magbunga ng mga kaluluwa. Ang tagal na nating naging mananampalataya ng ministeryong ito. Ang tagal na nating naligtas. Ilan na ba ang ating nadala sa paanan ng mahal na Panginoon? Mayroon na ba? Yan ang katanungan ko sa inyo sa hapong ito. Sa lahat ng ating mga webcast viewers na mga kapatiran na andiyan sa mga malalayo. Maminamahal, in-urge na tayo ng ating mahal na Panginoon. Nakikiusap ng ating Diyos, maminamahal. Hallelujah! Hindi lamang, hallelujah, sa mga mangangaral, ang mga beloved children nating beloved parents in the Lord. Hallelujah! Ang mga mangangaral sa tuwing tayo nagkakatipon. Hallelujah, nandyan, kaliwat kanan, napakaraming napapahamak, walang Kristo sa puso. Sinong magdala sa kanila at mag-enlighten sa kanila? Sino magturo sa kanila? Sino magsabi sa kanila na mayroong Diyos na namatay sa krus ng Kalbaryo na kung siya'y tanggapin, hallelujah, magkaroon ng tao ng kaligtasan? Sino, maminamahal? Yang mga patotoo na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi po natin gawa yan. Yang mga patotoo na inyong naririnig, hindi po gawa ng tao yan. Amen. Gawa yan ng ating mahal na Panginoon. Halil sa ating mga buhay para ating ipamahagi sa iba. Dahil ating nasumpungan itong katotohanan. Nagbago ang ating buhay. Pinagaling ang ating karamdaman. Amen. Pinagpala tayong lubos. Huwag kayong mananatili na magiging makasarili na kayo lamang ang ililigtas ng mahal na Panginoon. Kumilos, humakbang. Amen. Andan ang iyong kapitbahay naghihingaluna. Maraming mga kasalanan, maraming mga problema, maraming mga suliranin. Maring isa ka na kinakailangan, hallelujah, ihakbang ang iyong paa
para ikaw ngayon ang maging mouthpiece ng ating mahal na Panginoon. Ipangaral ang mabuting balita. Ipatotoo ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay, sa iyong kapitbahay, sa iyong kaibigan, sa iyong kaklase, sa iyong kanegosyo, sa iyong katrabaho, sa iyong kapwa driver, sa iyong kapwa magsasaka, kapwa mag-aaral, saan ka man naroon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tunay nga na tayo po ay nakadugtong. Ayon sa ating binasang talata, tayo daw po ay nakadugtong. Tayo ang mga sanga ng ating mahal na Panginoon bilang mga mananampalataya. Amen. Amen. Nang sabi ng ating binasang talata, kinakailangan, inuutusan na kinakailangan magbunga. Dahil kung hindi ka magbunga, puputulin ka. Pag ikaw ay pinutol na, ikaw ay hagis na doon sa hurnuhan. Ikaw ay hagis na doon. Hallelujah, sa apoy. Hallelujah, mawawala ka. Kaya habang nakasuglong ka, habang nakadugtong ka ngayon, pinangungusapan ka, pinangungusapan tayo. Ngayon na kinakailangan kumilos, humayo, magdala na ng mga bunga. Ipamahagi na ang mabuting balita sa nangailangan ng kaligtasan. Amen. Maaring isang kaibigan mo ang inaantay kang matagal na. Naalala ko po, maminamahal, nung kami po ay nandyan pa, baguhan ng mga manggagawa sa pastoral house, sa Villarunet. Lagi akong nakakasama, maminamahal, sa namamalingke. Pag kami ang namamalingke, maminamahal, yung aking grupo, yung aming binibilhan ng, hindi pa naman bawal ng araw, hindi pa pinagbabawal yung pagkain ng baboy, yung aming bilihan ng baboy, maminamahal, sinishiran po namin lagi yan. Nakikinig siya ng aming pagsishare sa kanya. Sa tuwing kami ay namamalingki, lagi namin siyang kinakausap na mahal siya ng Diyos. Nagpapatotoo kami isa-isa ng aming Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na makapangyarihan. May mga karamdaman kami, nagsigaling ang aming karamdaman, nagbago ang aming mga buhay. Dati-rati mga suwail kami, nakikinig. Yung may-ari ng tindahan, maminamahal, at pabor sa amin dahil minsan nahihipo po, dinadagdagan yung aming binibili. Di kalaunan, maminamahal, sa kasishare namin, nadala namin sa gawain sa Villarunet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung madala namin, maminamahal, ang sabi niya, totoo pala yung inyong sinasabi. Totoo pala yung aking narinig sa inyo. Tunay nga ang inyong gawain. Alam niyo po, maminamahal, nagiging bunga namin itong na may-ari na nagtitinda ng babuyan o baboy sa palengke. Ngayon, maminamahal, na-save siya. Ngayon, maminamahal, unti-unting lumago ang kanyang pananampalataya. Alam niyo po ba na yung ating kapatid na ito nagiging adult choir pa? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi tayo titigil sa pag-iibanghilyo, sa pagpapatotoo, huwag tayong manghinayang. Hallelujah, huwag tayong tumigil sa gusto nating abutin, maminamahal. Kaliwat kanan ka sa likuran, iyong harapan, napakaraming mga nangailangan ng kaligtasan. Ang tatay mo, ang nanay mo, kapatid mo, na hindi pa mananampalataya, kausapin mo sila. Bahaginan ninyo sa kabutihan ng ating malapayin na ginawa sa ating buhay. Hallelujah, ng ating Diyos ay mabait. Ang ating Diyos ay Diyos na nagliligtas ng tao. Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Patuloy silang patutuhan, maminamahal, habang anumang narinig natin sa tuwing tayo dumadalo sa ating banal na gawain, ipatutuo ninyo ang kabutihan ng Diyos. Dahil yan, hallelujah, ay isang responsibilidad, isang utos ng ating malapayan bilang mananampalataya na huwag kang mananatiling mananampalataya na lamang kung hindi ibahagi mo ang kabutihan ng Diyos sa iyong kapwa dahil marami pa ang tatawagin ng ating malapayan nitong mga huling panahon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating malapayan. Medyo talagang hindi natin mapasubalian. Anong sinabi, maminamahal? Kung ikaw ay nakasuglong, ikaw ay nakadugtong sa puno, ang ating malapayan ang puno.
Hallelujah. Ikaw ay sanga. Ikaw ay anak ng Diyos. Ang sabi dito, maminamahal. Hallelujah. Sa tuwing ikay dumadalo sa ating banal na gawain, nagsisikap ka, hindi ka nagpapabaya para ikaw ay magbubunga. Hallelujah. Ang sabi rito, maminamahal, sa Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. Magkaroon ka ng kapangyarihan. At ngayon magkaroon ka na ng lakas ng loob na magpatotoo. Mawala ang hiya. Mawala, maminamahal, hallelujah, yung pagiging torpe natin. Mawala, maminamahal, yung kahihiyan. Papalitan ng katapangan para ibahagi ang mga patutuong iyan ng ating mahal na Panginoon. Nang sabi diyan, you will be my witnesses. Kayo ay magiging saksi ko sa kapangyarihan na ginawa ko sa inyong buhay. Nung araw, maminamahal, ang iyong lingkod, dahil akala ko, mayroon naman akong relihiyon, mayroon naman akong sikta at denomination na kinaniban, akala ko tama na yun. Akala ko ligtas na ako roon dahil ang turo pa naman, once you're saved forever. Kahit gumawa na ako ng kasalanan, saved forever pa rin ako. Pero nagulat ako, maminamahal, dahil nung ako'y dumating sa ministeryong ito, na mayroon akong karamdaman, binigyan ako ng invitasyon ng aking tiyuhin. Ang tagal niya akong binubunga, pabalik-balik sa May Angeles City, pabalik-balik siya doon, maminamahal. Sabi niya, tinatawagan ka ng uncle mo, ng auntie mo, pumunta ka sa Villaronet. Dahil mahal na mahal ka ng Diyos. Kailangan mong, hallelujah, malaman ang katotohanan. Sabi ko, kahit bakit? Kailangan ko pang katotohanan eh. Mayroon na nga akong relihiyon. Ngayon, maminamahal, hindi ko alam. Hallelujah. Na kaya wala akong kapangyarihan. Hallelujah, magbago ang aking sarili. Dahil nandyan pa rin yung pagiging lasinggo ko, pagiging adik ko sa marijuana, pagiging babaero, pagiging sugarol, lahat ng uri ng mga bisyo ng kalalakihan na mayroon ako, hindi nagbago. Samantalang ang sabi ng banal na kasulatan, therefore if any man be in Christ, he is now a new creator. All things are passed away. Behold, all things are become new. Magbago na ang tao, magbago na ang Kristiyano, pero hindi pa rin ako nagbago. Wala akong kapangyarihan para aking halabanan yung mga lalang ng demonyo sa akin. 8 buwan bago ako nakinig. Nung ako'y dumating doon sa Novaliches, paminamahal, dumalo ako. Nagulat ako habang ako'y nakikinig ng Ibanghilyo. Dala-dala ng ating mahal na pastor. Matapang ang kanyang pangangaral. Grabe, masasakit. Pero tagos sa aming puso. Tagos sa aming mga kaluluwa ng kanyang pag-ibanghilyo ay totoo. Kang sabi na talaga, mahal na mahal kayo ng ating mahal na Panginoon. Yung mga karamdaman ninyo na bunga ninyong kasalanan. Hallelujah, kapag kayo tumanggap kay Kristo, kahit anong sikta at anong denominasyon mayroon kayo, tanggapin ninyo si Kristo, maging tunay kayong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Nagulat na lang ako, maminamahal, dahil iiyak na lang ako. Umiiyak ako. Sabi ko, bakit ako umiiyak? Samantalang anong pagkakaiba nito sa mga ipinapangaral ng pastor ko? Malaki ang pagkakaiba. Hallelujah! Ang daladalang ibanghilyo ng ating malaibanghelista ay may kalakip na kapangyarihan. May kalakip na, hallelujah, totoong ibanghilyo na kayang magbago ng tao. Imagine, maminamahal, magkasama kami ng kapatid kong sundalo. Ang sabi ko, hindi ko na mapigilan. Sabi ko sa kapatid ko, tara, punta tayo sa harapan, tanggapin natin ang mahal na Panginoon. Bagamat pareho kami, galing sa isang sikta denomination, isang sikta, isang dating pinanggalingan namin. Iyak kami ng iyak dalawa doon sa harapan. Habang nagpatanggap ang ating mahal na pastor, ganito ating gawain, ganito palang kaliit. Noong 1986, imagine 1986, ano na ngayon? 2024 na, magto-2025 na. That was 36 years ago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Doon lang nagsimula, maminamahal. Hallelujah! Nung ako'y maibanghilyuan, ako'y lumapit, maminamahal. May kasamang talagang kapangyarihan yung ipinatotoo ng ating mahal na pastor. Kilalang-kilala ko, dalangkil ko. Kilalang-kilala ko siya, maminamahal, nung siya'y nandun pa sa Trinitarian din in person, nangangaral. Grabe magpuri, grabe ang manalangin. Naalala ko, yung kanyang mga ipinangaral, yung lulo ko 3 days na pong patay. Yung lulo ko, 3 days na pong patay. Tinawag na kaming lahat.
ako'y 5 taon pa lamang siguro nung pinapunta kami doon sa kanilang lugar, sa may Del Carmen, sa may Siargao. At nandun nagkaipon-ipon na kami yung lulo ko, 3 araw ng patay. Kitang-kita ko, hallelujah, kung paanong ginawa ng ating malaybangilista. Nagpuri lang po na nagpuri ang ating malapastor. Hallelujah! Kaming mga bata, binibigyan ng candy para kakain ng candy, sunod sa kanya, puri ng puri, maminamahal. Habang sila nagpupuri, pagkatapos siya magpuri, maminamahal, nilihans yung lulo kong patay. Pagkatapos ng ilihans yung lulo ko, maminamahal, na patay. Nagulat ako, bumangon yung lulo ko, at naghanap ng pagkain. Ang sabi niya, gusto kong kumain. Gusto kong uminom ng sabaw. Uminom ng sabaw. Karakadata, nag-init ng tubig, nagpakulo ng tubig, maminamahal, at nagkaroon ng tinulang manok, maminamahal, at yung lulo ko 3 araw ng patay. Grabe, gutom na gutom, maminamahal. Inom ng sabaw ng manok. Binuhay ng ating mahal na Panginoon. Doon nagkaroon ako ng pananampalataya. Kung hindi ko naalala yun, ang sabi ko, kapag pala ang mga mangangaral ay may kapangyarihan, pakibasa. Acts 1:8, ating sinabi kanina. Dito sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 1, talatang 8. Datapwat tatanggapin nyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, at sa buong Judea, at Samaria, at hanggang sa kawali-waliang hangganan ng lupa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kapangyarihan daw ay magmamanifest sa ikaw ay magiging witness. Ikaw ay magiging patutuo, maminamahal, sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria. Ano po yan? Yung Jerusalem natin, yung Samaria natin, hallelujah, yan yung ating mga kapitbahay, yung ating mga mahal sa buhay, yung ating mga katrabaho, yung ating mga kapitbahay, mga kaibigan na ating pinatutuuhan. Hallelujah! Habang nakikinig ako ng patutuo, habang naalala ko yung ginawa ng Diyos sa buhay namin at sa lulo ko, doon ako nakumbinsi. Totoo nga na ang Diyos ay kayang magpagaling, kahit patay, kayang buhayin. Hallelujah! Kitang-kita ng aking mga mata kung paano binuhay ng Diyos ang aking lulo. Kung hindi ito totoo, wala tayong pag-uusapan ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung tayo'y hiwalay, gusto natin, tuwing linggo lang tayo, hiwalay ka pag wala ka sa Miyerkules. Hiwalay ka pag hindi ka nag-overnight. Kinakailangan talaga kumpletuhin natin. Parang sabi nga rito, maminamahal, lagi kang puspos ng Espiritu Santo. Kailangan ng Kristiyano, laging puspos ng Espiritu Santo. Purihin ang ating malapin para may kapangyarihan, magpatutuo. Kaya pala yung ating mga kapatid, maminamahal, ayaw pang pumunta rito sa harapan para mag-testify. Wala pa silang kalakasan, wala pa silang lakas. Kaya kailangan mong laging dumalo para ka laging mapuspos ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Para isa ka na pupunta rito sa harapan, magpalista para magpatuto sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Nagkrusada tayo, maminamahal. First crusade natin sa Kulyon. 3 days. Ang daming dumalo. Isang elder natin doon, hindi talaga siya nagsawa kahit saan siya magpunta. Mayroon siyang mga kasamang mangingisda. Yung isa pala doon, pastor ng Trinitarian. Yung pastor na yun, maminamahal, may congregation. May congregation. Yung tatay niya ang may dala, tapos siya na ang siya na ang kasunod. Siya na yung bagasano taga-pamahala na. Siya na ang the next step dahil matanda na yung tatay niya. Yung palang pastor na yun, may sakit na cancer sa lalamunan. Habang kami nagkukrusada, yung ating malakapatid, ating beloved, hallelujah, Brother Rimar Salcido, nagpatutuo sa pastor doon sa aming kinalalagyang gawain. Hallelujah, ang mga cancer ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Ang mga bakla nagbago, ang mga tumboy nagbago. Hallelujah, ang mga lasinggo binago ng ating mahal na Panginoon. Ang mga drug addict, hallelujah, pinalaya ng mahal na Panginoon. Nagpatutuo, wala pong patid ang patutuo. Kapag sila nagsasama-sama, may lugar silang kinalalagyan. Pagkatapos silang maglaot sa karagatan, may lugar silang iisa-isa doon. Nagpapatutuo siya palagi. Naalala ng pastor, maminamahal, ang imbitasyon. That time, may krusada tayo.
doon sa kulyon. Nung dumating siya, maminamahal, tuwang-tuwa yung ating malakapatid, Brother Imar. Kuya, mayroon tayong bisitang pastor. At yung tatay niyan, may congregation. At siya na ang kasunod. Salamat sa malapit ng karating. At nandyan na nagkrusada na kami, maminamahal. Nakinig ang pastor, nasa unahan pa. Hallelujah! Unang-unang dumating. Nagkrusada tayo, unang araw. Pangalawang araw, maminamahal, nagpatotoo na yung pastor. Ang sabi niya, yung aking lalamunan, hirap akong lumunok ng tubig dahil mayroon akong cancer sa lalamunan. Nagulat ako. Ngayon, pangalawang araw, nawala na yung parang tinik sa aking, hallelujah, aking lalamunan. Pinagaling na yung aking cancer sa lalamunan. Ang sabi na, ipatutuo ko ito sa aking congregation. Ipatutuo ko ito sa aking kinalalagyang gawain. Kung walang nagpatotoo, di maligtas ang pastor. Pati yung kanyang mga kasamang mananampalataya, hindi nabahaginan ng mabuting balita. Kaya kahit maminamahal, ang tawag sa inyo, magkakasal na naman, nakabarong na naman at mayroon na namang ikakasal. Kapag ikaw ay naka-dress code na ng puti, nakaputi na naman, sana pupunta na naman sa kanilang gawain. Huwag kang mahiya. Pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Patuloy ka lang. Yung lahat ng mga tumutulig sa sayo, lapitan mo. Sabihin mo, mahal ka ng Diyos. Iniibig ka ng mahal pa. Gusto mong maligtas sa dek na kapahamakan. Dumalo ka. Sumama ka sa akin. Sumama ka sa aming banal na gawain. Walang imposible. Kahit yung tatay mo na talagang grabe ang tigas. Nanay mo na grabe ang tigas. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Magugulat sila dahil kahit tinutuligsa mo, kahit tinutuya mo, ganun pa rin ang iyong kalagayan sa kanila. Mahal nyo pa rin sila. Ang ibig sabihin, may nakikita yan sa'yo. May nakikita yan sa atin. Ipakita natin yung ilaw na yan. Amen. Let your light so shine before man, that they may see your good works, that can glorify your God, which is in heaven. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, ipakita mo daw ang ilaw na mayroon ka. Makikita nila, maminamahal. Hallelujah! Dahil ang Espiritu ng Diyos nasa iyo na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Naalala ninyo, kayo na ang magbasa dahil medyo malayo, mahaba ito. Sa John chapter 4, verse 1, the whole chapter of John chapter 4, ang ating babasahin ay ano lamang, dito na tayo sa verse 28 up to 30. Pero mamaya, ihanda lamang. John chapter 4, verse 28 up to 30. Yan lang ating babasahin. Akin na lang ikukwento sa inyo. Naalala po ninyo yung babaeng Samaritana na nag-igib doon sa Jacob's well. Nag-igib siya doon, maminamahal. Dumating ang mahal na Panginoon. Humingi sa kanya ng tubig mainom. Ang sabi ng mahal pa yung, give me a water to drink. Ang sabi ng babaeng Samaritana, ay, excuse me, stranger. Excuse me po, sir. Hindi po kami pwedeng makipag-ugnay sa inyo ng mga Hudyo dahil kami ay mga Samaritano. Alam niyo po, mga makasalanan, ang turing sa mga Samaritano, Samaritana. At ang sabi na wala akong karapatan para mag-serve sa inyo dito sa aking trabaho. Nag-igib lang ako para makainom kami. Pero ang sabi ng ating mahal na Panginoon, bigyan mo lang akong maiinom. Hindi mo ba alam na kapag ikaw ay magbigay ng tubig na aking mainom, may ibibigay ako sa iyo, tubig na hindi ka na mauuhaw kailanman? Tapos sabi maminamahal ng babae, bakit sir? Mas higit ka pa ba sa aming mga ninuno? Mas higit ka ba sa aking ninunong si Jacob? Ang sabi ng ating malapin, kung nalalaman mo lamang kung sinong kausap mo, dahil siya maminamalang panauhin na yun. At ang sabi niya, tika muna, uwi muna ako sa amin, dahil nangailangan na ang aking pamilya, hallelujah, ng mainom na tubig. Ang sabi po, hallelujah, ng mahal na Panginoon, ang sabi niya, tunay, may asawa ka ba? Ang sabi niya, wala akong asawa. Sabi niya, tunay, totoong wala kang asawa, pero sa katunayan, mayroon ka ng 5 kinakasama. At yung kinakasama mo ngayon, hindi mo totoong asawa. Nagulat, maminamahal, yung Samaritana. Dahil lahat ng buhay niya, nire-reveal ng ating mahal na Panginoon. Pero tingnan niyo po, sa kanya pong pagpapahayag para magiging bunga ang Samaritana.
nakumbinsi ang Samaritana, maminamahal. Hallelujah. Na ang sabi pa nga doon sa tagpo na yan, hallelujah, tunay nga, natagpuan ko ang Misaya. Natagpuan ko, hallelujah, ang totoong propeta. Ang sabi niya, pero hindi niya alam, ang Diyos na nagkatawang tao na ang kanyang kausap. Kaya pakibasa po, maminamahal, dahil punto por punto lang ang ating bigyan dito ng kahalagahan. Pakibasa po yung aking sinabi sa 28, 29 at 30. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng 1, Kabanatay 4, sa talatay 28 hanggang 30. Sa gayoy, iniwan ng babae ang kanyang banga ng tubig at napasabayan at sinabi sa mga tao, magsiparito kayo. Tingnan ninyo ang isang lalaki na nagsabi sa akin ng lahat ng mga bagay na aking ginawa. Mangyayari kayang ito ang Kristo? Nagsilabas sila sa bayan at nagsisiparoon sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ang ating makita dito sa 3 bersikulo, maminamahal? Yung babaeng Samaritana, nakumbinsi, siya na ang nagpatotoo. Siya na ang nagsasabi sa kanya mga kababayan, sabi na, ali kayo, pumunta kayo rito. Ito na yata yung Kristo na lahat ng aking pagkatao ay kanyang sinabi. Siya ang nagiging mitsa na nagkatipon. Hallelujah, yung kanyang mga, hallelujah, kanyang mga kababaryo. Hallelujah, sinabi niya na yung Kristo, yung kanyang nakausap, nagpatotoo siya. Yung ating mga natanggap, mga minamahal, hindi ilang kagaya ng natanggap ng babaeng Samaritana. Siya, maminamahal, yung talambuhay lang niya. Yung buhay lang na sinabi ng Malapanginoon. Pero ikaw, ako, tayo, anong ating natanggap? Sabi nga ng mga patuto kanina, dati-rati nakatira kami sa kubo-kubo. Pero ngayon, ang ginawa ng Malapanginoon, napakalaking bahay ang ibinigay sa amin. Ano pang mga patuto? Hallelujah. Dati-rati, ang sabi nila, na-stroke kami. Pero ngayon, pinagaling ako ng Malapanginoon. Hallelujah. Ipinatotoo, maminamahal. Ang daming mga patutuo. Sinong gumawa ng mga patutuo na yan? Hindi po tayo. Mahal na Panginoon ang gumawa ng patutuo para mayroon kang sasabihin sa Samaria mo, sa Jerusalem mo, halya sa Asia, sa lahat ng iyong kapitbahay. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung babaeng Samaritana, nasabi lang yung kanyang tunay na buhay kung sino siya. Pero yung kanyang naaligtas, ang kanyang kababaryo, ang lahat ng kanyang mga kapitbahay, tinawag niya, makinig kayo, mayroon dito, ito na yata yung Kristo na dumarating. Tayo, talagang binago tayo, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, hallelujah, pinagbala tayo. Bakit hindi mo ihakbang ang paa mo? Bakit hindi mo ibuka yung bibig mo sa ginawa ng Diyos sa buhay mo, kung paano ka pinagaling sa karamdaman mo, paano ka pinagbala ng mahal na Panginoon? Bakit? Anong nagiging hadlang? Anong nagiging problema? Sinabi ng Matthew 24, talatang 14. Ito, maminamahal, ang pakatandaan ninyo. Itong bersikulong ito, pakibasa. Grabe ito, maminamahal. Tingnan nyo. Dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talatang 14. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Tingnan nyo po. Ipatutuo daw natin itong mga gawa ng ating mahal na Panginoon at ipangaral ang buong ebanghilyo. Ang tayo po ng Amerika. Last Thursday, nagkaisa ang buong Pilipinas ng Youth and Single Choir. Kasama ang mga manggagawa. Kami mismo, nanonood kami habang nag-Bible study. Tingnan niyo po, kaya nang ipangaral sa buong mundo. At ang sabi rito, ang nakakatakot, ang sabi rito, maminamahal. At kapag ito'y naihalak-hala na, ang sabi rito, darating na ang wakas. Darating na ang wakas. Ibig sabihin, anytime, darating na ang wakas. Ang tanong, ano bang nagagawa mo? Ano pa bang nagagawa natin? May nagagawa na ba tayo? Mayroon na ba tayong nailapit na mga kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon? Kailan pa? Kailan tayo kikilos? Sabi ng datos ng ating iglesia, ang datos ng ating iglesia, data ng ating iglesia, 86% daw po ang naliligtas
sa pamamagitan ng individual na mga patutuo at pagdadala ng mga kaluluwa sa ating banal na gawain. Yan ay datos ng ating iglesia. Ibig sabihin, kasama ka na ba sa 86%? Na ginampanan mo ang iyong tungkulin? Kung ikay estudyante, yung kapwa mag-aaral, nadala mo na. Kung ikay guro, yung kapwa mo guro, nadadala mo na sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung ikay magsasaka, yung kapwa mo magsasaka, nadala mo na. Ating mga tricycle driver, mga driver natin ng mga four wheels, may mga nadadala na ba tayo sa banal na iglesyang ito? Yan ang tanong ng mahal na Panginoon sa iyo sa hapong ito. Gusto ng ating mahal na Panginoon, lahat tayo, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, bago magtagwakas, bago ang huli, amen, magbunga na ang mga anak ng Diyos. Huwag na kayong manatiling nakaupo. Huwag na kayong manatiling tutulog-tulog sa inyong kinalalagyang mga tahanan. Humayo na kayo. Ipangaral ang Ibanghilyo. Amen. Amen. Hallelujah. Panahon na ang kapitbahay mo na kinakailangan paginan mo ng salita ng Diyos. Ang nanay at tatay mo, ang kapatid mo na matitigas. Hallelujah. Lahat saan man naroroon ang mga Kristiyano, may mga patutuo ka na ginawa ng Diyos, hindi mo gawa yan. Gawa ng Diyos na kinakailangan ipamamahagi mo sa iyong kapwa, sa iyong kapitbahay, sa iyong Samaria, sa iyong Jerusalem. Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Amen? Praise the Lord! Last but not the least, hindi na tayo lalayo. Sa Luke chapter 23, pakibasa po, Luke chapter 23, verses 42 and 43. Hindi na tayo lalayo para mahimasmasan talaga tayong mga Kristiyanong pinagpala. Kindly. Amen. Dito po sa Lucas ang kabanatay 23 ang talatay 42 hanggang 43. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kilala ninyo yung nagsasabi na Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong paraiso. Nung siya'y nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Basahin ninyo yan, before 42 and 43. Pareho silang nakapako sa krus, maminamahal. Yung dalawang magnanakaw, dalawang makasalanan, nasa gitna ang mahal na Panginoon. Nakapako na sa krus ang mahal na Panginoon. Pero yet, ang nasa isip niya, ang nasa puso niya, ay makapagligtas pa rin ang kaluluwa. Tayo bang mga Kristiyano? Wala ba tayong puso? Wala ba tayong isip, maminamahal, na maaaring ay ililigtas ng mahal na Panginoon ay yung ating mamahal sa buhay na. Hallelujah! Nung sumigaw ang magnanakaw, mahal na Panginoon, alalahanin mo ako pagdating sa paraiso, iligtas mo ako. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, nakabayubay na. Ngayon din, tinatanggap kita. Dadalhin kita sa aking paraiso. Maminamahal, hindi ka pa naghingalo. Hindi pa tayo naghingalo. Alam, mayroon pa tayong kalusugan. Mayroon pa tayong kalakasan. Mayroon pa tayong lugar, panahon, maminamahal, na humayo para itong ating mga kababayan, ating mga mahal sa buhay, mailapit natin sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Kailan pa? Antayin pa ba natin na tutulog ang trompeta? Matutuwa ka bang ikaw lang ang maliligtas? Matutuwa ba tayo na tayo lang akyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan? Magagalak ka ba na ikaw lang ang puputungan ng buhay? Ang mga loved ones mo, mga kaibigan mo, lahat ng nandiyan sa iyong kaliwat kanan sa likuran at harapan, nangailangan ng kaligtasan, hindi mo bahaginan ng kanyang mga salita. Maminamahal, yan ang masidhing pangungusap sa ating lahat. Huwag tayong tutulog-tulog. Maiwanan tayo, maminamahal. Panahon na, oras na. Humayo na. Tumayo na ang mga anak ng Diyos. Pagdating natin sa judgment seat of Christ, tatanungin tayo, anak, ilan bang kaluluwa ang nadala mo sa aking paanan? Anak, ilan bang kaluluwang nabahaginan mo para magmana ng langit at buhay na walang hanggan? Kung wala pa kahit isa, think it over and over again. Mag-isip tayo na mag-isip, maminamahal. Wala nang panahon
Napakaiksi na ng panahon. Hallelujah. Kailangan kumilos na ang mga anak ng Diyos. Kailangan kumilos na tayo. Kumilos na ang lahat. Hallelujah. Ipamahagi na ang kabutihan ng Diyos na ginawa mo o ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Amen. Huwag ka nang magdadalawang isip. Huwag ka nang mahiya. Amen. Ang sabi ng 2 Timothy chapter 1 verse 8, last verse, ang sabi diyan, huwag mong ikahihiya ang mga pagpatutuo. Dahil sabi ni Pablo, ako man na kanyang alipin, hindi kinahihiya. Dahil iyan ang kapangyarihan ng Diyos para ang tao ay maligtas. Dahil hindi po basta-basta ang mga patutuong yan. Genuine na mga patutuo. Lahat ng mga patutuong mayroon tayo, genuine po yan ng mga patutuo. Hindi yan makukopya ng patutuo. Ang patutuo ko, walang makakakopya niyan. Ang patutuo mo, hindi ko makukopya. Hindi makukopya ng sino man. Dahil Diyos lamang ang may kagagawan ng mga patutuong yan. Walang makakakopya niyan. Purihin ang Panginoon! Awitan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating Panginoon. Hallelujah! I used to take for granted your calling. I used to live with all my own before. I used to spend my time for nothing. Hallelujah, hallelujah. I adore your precious blood through the cross. And though I spent my life to unholy living, you never changed the love for me, oh Lord. You took my hands to follow you, my dearest Jesus, to live these worldly ways forevermore. I thank you, Lord, you keep my life to live in the highest calling. In Lord, for the strength to fight the evil world. I thank you, Lord, who promised me you'll never change your calling. You will help me every time I stumble and fall. To restore me at once, assuring me the joy of my salvation. With you, Jesus, I will praise with the highest calling of my life. I thank you, Lord, for your love. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Even fall. I wish to spend my time for nothing. I ignore your precious blood through the cross. And though I spend my life to holy living, you never change the love for me, oh Lord. You took my hands to follow you, my dearest Jesus, to leave this worldly days forevermore. Hallelujah, hallelujah. I thank you, Lord, you love to live in the highest calling. You, Lord, for the strength to fight the evil world. I thank you, Lord, you promised me you'll never change your calling. You will help me every time. Hallelujah,
Yes, oh God. Hallelujah. Thank you so much for dear Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Assuring me the joy of my salvation. In you, Jesus, I can praise you with the highest calling of my life. I thank you, Lord. Yes, God. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you, Lord God. Maraming salamat kami na pagkabait. Pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. I stumble and fall to restore me at once, assuring me the joy of my salvation. In you, Jesus, I can praise you with the highest calling of my life. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, we are His peculiar people, a chosen generation, a royal priesthood. Ang katawagan natin bilang mga tunay na mga anak ng Diyos. Hinirang ka, tinawag ka, dinala ka dito sa buong katotohanan. Dahil may layunin ng Diyos. Ikaw ang kanyang mga patutuo. Ikaw ang kanyang kapangyarihan para maghayag ng kanyang mga salita sa nangailangan pa ng kaligtasan. Kailan pa tayo kikilos kung huli na ang lahat? Hallelujah. Kinatatakutang monkeypox na yan, andito na sa Pilipinas. Bago dumating yan dito sa Pilipinas, sinabi na ng propeta ng Diyos, sinabi na ng ating mahal na pastor, darating ang araw, magkaroon ng sakit sa balat, na ang buong mundo ay manginginig sa takot. Dinig na dinig ko yan, binanggit ng ating mahal na ebangelista. Grabe, maminamahal. Walang lunas. Imagine doon sa pinanggalingan sa Africa, isang strike lang, marami na namatay, mga 1,200 o 1,000 plus na mamatay. Walang lunas. Dito sa atin, mga heart attack, mga high blood, mga diabetes, lahat ang uri ng makaramdaman. Maring isa na dyan ang iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, na nangailangan ng iyong patutuo na dati-rati may sakit ka sa puso, may karamdaman kang cancer, may karamdaman kang leukemia, may karamdaman kang diabetes, pinagaling ng mahal na Panginoon. Kaya ka makikilos para ipatutuo yan. Hallelujah! Ikaw ang inaantay ng mahal na Panginoon sa iyong kapitbahay dahil wala ng iba. Kaya napakapalad natin. Tayo talaga ay nandito sa buong katotohanan. Totoo ang lahat ng sinabi ng propeta ng Diyos. Itong mga huling araw, maminamahal na kakatakot. Maraming aayaw, maraming tatalikod, maraming manlamig, maraming malupaypay. Kung titingin ka sa panlalamig, malulupaypay, titingin ka sa mga problema, hindi mo maabot yung katawagan mo. Pero kung ikaw ay titingin sa ating mahal na Panginoon, ipatutuo mo yung ginawa niya sa iyong buhay. Habang nagpapatutuo ka, makita mo ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. The highest calling. Ikaw ay tinawag dito sa ministeryong ito, pinangamataas na pagkatawag para magiging patutuo sa mga taong nangangailangan ng kaligtasan. Kaya kinakailangan magpatutuo ka. Kinakailangan, maminamahal, humayo ka. Kinakailangan tayo, maminamahal, pagbuka na ng ating mga bibig. Magbunga na tayo. Bungahin na natin yung ating mga mahal sa buhay na kailangan ng kaligtasan. Sa ating mga beloved visitors, ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook,
Hindi po lahat ng gawain ay nasa katotohanan. Para sa inyong kaalaman, sa buong mundo, tumingin kayo sa records, ang pinakaunang gawain na totoong nagmamahal sa Diyos, pinakamalapit sa Diyos, nangangaral ng katotohanan, ang number one maminamahal ay ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Anuhin mo yung maraming miyembro. Anuhin mo yung marami kayo, pero wala namang katiyakan ang iyong kaligtasan. Alamin mo ang 4 na reglamento ng kaligtasan para ikay makasama, mapabilang sa totoong iglesia ng Diyos. May pananampalataya ka? Fine. Anong klaseng pananampalataya? Pananampalataya na 5 minutes lang, 10 minutes lang sa simbahan, okay na? Hindi totoong pananampalataya yan. Pananampalataya na may kasamang gawa. Kami po, overnight prayer, the whole Friday po ng gabi. Simula alas 9, natatapos kami alas 6 ng umaga ng Sabado, aming overnight prayer to gain faith para lang maka-profit kami ng pananampalataya. Madagdagan ang aming pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, pagtitipon ng mga banal. Ngayon, sa Miyerkules, kailangan nandito ka. Kinakailangan ipagtrabaho natin para madagdagan ang ating pananampalataya. Dahil the more nawawala ka sa gawain, tuso ang dyablo, agawin ang iyong pananampalataya. Kaya kinakailangan pananampalataya na may gawa. Gawa na ikaw ay dumadalo na 3 times a week dito. Amen. At ang pangalawa po ay pagsisisi. Madaling magsisi. Kahit saan ka nagtaas ng kamay, nagsisi ka na. Pero hindi ang pagsisisi na yan ang gusto naman ng Panginoon. Ang gusto naman ay makadiyos na pagsisisi. Tapos pusong pagsisisi. Yung talikuran mo na ang pagkakasala. Tumungo ka na sa buhay na tunay na Kristiyano. Tunay na lumalayo sa mga kasalanan. Yang pagsisisi na yan ay makadiyos na pagsisisi. Na iwanan mo na yung dati mong buhay. Harapin mo na yung iyong bagong buhay. Ikaw ay bago ng nilalang. Si Kristo na nasa iyong puso. At ang pangatlo, ibautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Bautismuhan ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ilubog ka sa tubig thoroughly. Iwan mo ang mga kasalanan mo sa tubig. Pag-ahon mo, ikay bago ng nilalang. Yan ay baptism in immersion in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Acts 2:38. Pag nandyan na yung tatlo, ang pang-apat niyan, Diyos na ang gagawa. Importante yung pang-apat. Nakita ninyo kanina, habang kumakanta ang choir, diyan sa crowd, nakuha natin ng ating live webcast. Narinig sila sa presensya ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, maminamahal, kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ating kalagitnaan. Sinisilyuhan ka. Patunay na ikaw nga ay pag-aari na ng ating mahal na Panginoon Kristo. Kung wala kang apat na yan, pumunta ka na dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil yung apat na yan, nandito sa Jesus Miracle Crusade. Habang nakataas ang iyong kanang kamay, itaas ang iyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Kung mayroon tayong bisita dito, ating beloved visitors, pakilapitan mga choir members, itaas ang kanang kamay, sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan, naniniwala, nagtitiwala, sumampalataya sa iyong mga salita. Mahal na Panginoong Jesus, patawad po. Sa hapong ito, gusto kong magbago. Kaya tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, gawin po ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Maging 10 ng aking mga mahal sa buhay. Pagpalain mo ako, tulungan mo ako magbago. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Opo, mahal na Panginoon, ang nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo. Isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, o dearly beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Kahabagan mo mga kaluluwa, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook, aming kapatiran na narito tumatanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, kaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Maminamahal, ipatong iyong kanang kamay sa iyong mga ulo. Kanang kamay bilang point of contact. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan.
Atin pong ipanalangin ang inyong mga pangailangan. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Magbitaw ka ng pananampalataya na ngayon ang iyong mga problema, mga suliranin mo'y malulutas na sa pangalan ni Jesus. Walang imposible. Kung may cancer ka, banggitin mo anong klaseng cancer. Cancer sa utak, cancer sa buto, cancer sa lalamunan, anong klaseng cancer sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, panlalamig, panlulupay-pay. Hallelujah, di mo na kahirapan sa pangalan ni Jesus. Mahal na Panginoon, patawarin mo kaming lahat. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hinihiling namin, tugunin mo ang aming mga panalangin, aming mga pangailangan. I bind you, Satan, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, pagkabulag, pagkapipi, hallelujah, drug dependent, sa pangalan, bakla tumboy, sa pangalan ni Jesus, di mo ni pagkabulag, cast out, di mo kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, panlalamig, palulupay-pay, cast out, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, I'm healed, we're healed right now, hallelujah, be blessed, be spiritually blessed, hallelujah, so the problems, my beloved brethren, Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminamahal. Huwag maghihiya, huwag mahihiya. Pasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory, glory to this Jesus. Tapos ating dalawang kamay, tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, huwag magbibiro, huwag mag-alinlangan. Tanggapin ang katugunan ng iyong panalangin. Kagalingan ng iyong karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Sabihin natin, I love you, my dear Jesus! I love you, my dear Jesus! We love you so much, my dear Jesus! We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord! Purihin ang ating malapayan body room. Ating pong mga announcement. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordinary preacher, beloved Kuya Bobo Yunir. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo mga minamahal ay dadako na po sa announcement at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang papagpalang hapon sa ating ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating announcement mga minamahal at ang ating banal na gawain mga minamahal ay tuloy-tuloy po. Mayroon po tayong gawain 3 times a week po mga minamahal at dito po sa lugar ng number 157 Baybay Mamarlaw along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan at ang ating pananambahan sa araw po ng Wednesday midweek worship mga minamahal, yan po ay mag-start ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at ang ating Friday overnight prayer, yan po ay mag-start po 9:00 ng umaga at yan po ay matatapos 6:00 araw ng Sabado at ang ating Sunday general worship. Praise the Lord, hallelujah, at yan po ay mag-start po kagaya kanina tayo po ay nag-umpisa 9:00 ng umaga at natapos tayo ng 3:30 ng hapon. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at yung ating 50 church anniversary mga minamahal na yan po ay sa gaganapin next year mga minamahal, month ng February. So mayroon po tayong 6 months mga minamahal at tayo mga minamahal ay mag-save po ng ating pamasahe upang tayong lahat mga minamahal ay makasama dahil yan po mga minamahal ay banal sa ating dakilang Diyos yung 50 church anniversary na ang sabi sa Leviticus chapter 25 verses 10 up to 11 na yan ay ating ipagdiwang mga minamahal ay yan ay banal sa ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin na tayo ay pinalaya sa kasalanan, tayo ay pinalaya sa lahat ng uri ng
kasalanan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at huwag po nating kalimutan, mga minamahal, na tayo ay sumubaybay at manood sa ating TV program. Yan po ay sa PTV 8, mga minamahal. Mag-start po yan ng alas 10:30 ng gabi at yan po ay matatapos ng alas 12 ng gabi, mga minamahal. At huwag po natin kalimutan na ating suportahan, mga minamahal, ang ating TV and radio program, mga minamahal, na yan ay isang way ng Ebanghelyo upang maibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At kung mayroon po tayong concern, mga minamahal, o mayroong nais magpa-counsel, mga minamahal, mangyari lamang na kayo po ay lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher at sa ating mga beloved sisters naman po. Kayo lang ay lumapit po dyan po sa information sa ating sister Ate Vines. Praise the Lord, hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At after po ng closing prayer, mayroon po tayong lehans at manalangin na po tayo dyan upang pagdating natin dito sa harapan ay talagang tayo ay talagang pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At huwag natin kalimutan, mga minamahal, na tayo ay maghayo at i-invite ang ating mga kakilala, mga loved ones, mga minamahal, katulad ng ating napag-aralan na ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos sa ating mga Jerusalem, sa ating mga Judea, at sa ating mga Samaria, na talagang napakahalaga ang kaligtasan. At remember, mga minamahal, we are brothers and sisters keepers. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved baguhan, kayo lamang po ay patuloy na dumalo, maging sa ating mga live webcast viewers, dahil ang pagdalo ay talagang sa ating pakikinig ay yung ating pananampalataya, mga minamahal, dahil ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At kabilin-bilinan ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, na wag tayong umabsen upang ikaw, ako, tayong lahat ay makatiyag sa kaligtasan, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen, praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, o mayroong karagdagan, amen, praise the Lord, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kung wala na po tayong karagdagan, mga minamahal, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpasalamat.
Amen.